Yan ito. Si Kushama. Hello to my 1 million viewers. Hello everyone. Pasok lang kayo guys. Hello. Let's rock and roll guys. Hello to my 1 million viewers. Hello to everyone. Tara na, magkwentuhan ulit tayo para makilala kayo. Hello, Manong Jukle. Nandito na naman si Manong Jukle, my very supportive na YouTubers. Good evening, host. Good evening to you, Mr. Jukle. Manong Jukle, huwag mo akong kalimutan mag-thumbs up mamaya ka ng Manong Jukle. Ayan. Mag-antay-antay lang. Manong Jukle, naka-ano na ako, naka 793. Kaya hopefully walang malaglag na bananas. At mag-grade 8 na ako. Ayan. May isang thumbs up ako. Thank you so much. Ayan. Ang title natin ngayon is Survive, Attract Your Tribe. Kaya good vibes lang. Yes. Yes, Manong Jukli. Ako first thumbs up mo. Yes, Manong Jukli. Manong Jukli, marami ka na bang videos? Tingnan ko nga. I-play. Ikaw ang early bird ko ngayon eh. Kaya, ano kita. 1, 2, 3. Ilan ang videos ni Manong Jukli? 1, 3, 4. Marami-rami ka na rin video pala Manong Jukli. Ano ako sa'yo bukas. Mamaya pagkatapos hanapin ko yung medyo mahaba-haba mong dyan. Kahit 3 videos, ma-play kita mamaya. Para sa watch hour mo. Ako yung watch hour ko. Pwede ka na Manong Jukli, mag-ano ka na, StreamYard ka. Para yung habang lumalaki yung banana mo, mag-ano ka na, mag-LS. Naipon ang ako siguro, pag nakaabot siguro ako mga 1,300 or 200 na 300 to 400 na bananas. Makagraduate lang ako, tas itudo-tudo ko, upload, saka okay, naka-playlist naman yan. Sige, itry ko mamaya kung napaayos yung laptop kasi yung laptop ni Habi kagabi siya. Yung, ewan ko, tumunog yung fan niya bago nag-stop kaya sana napaayos para nakaka-play ako ng mga videos niyo ng sabay-sabay. Ang hirap ng Kaya, ayun. Itawagin ko yung mga natin. Pero maya-maya lang kasi nasa LS pa. Nangisda ako dun kay kay Daddy TV. Kaya medyo dumami yung ko kasi sinusupport ko din yung
ano ni Daddy TV. Pag wala akong LS, pumupunta ako sa mga LS nila. Wala ako laptop na host, pinauwi ko last month. Okay. Pag mayroon na host, mag-ano ka, ay mag-ano ka Manong Jukli. Pag meron ka na ulit, ganun ang gawin mo. Turuan kita nung ano. Ako kasi ano kami, 'di ba nag-attend ako ng mga tutorial sa ibang mga ano na mga mga malalaki ng YouTubers. Ito, trinay ko yung sinasabi nila doon na pwede pala kahit wala ka pang 1,000, wala ka pang graduate ng banana, pwede kang pumasok. Ang laki ng bigay. Alam mo, ang bigay sa akin ngayon, yung LS ko nung isang araw kasi yung kagabi hindi pa pumapasok. 26 hours every day ang bigay niya sa akin. So, malaking bagay na din yun. Malaking bagay na din po yung yung nabibigay. Kaya sana makaano pa rin ako, makahabol. Sige lang Manong Jukli, maging positibo na lang tayo, makabili ka ulit ng laptop kasi kung kailangan ng anak mo yung laptop, mas magandang unahin din naman muna kasi 'di ba yung sa pag-aaral. Ayan, maya-maya papasok na yung mga tropa natin. May mga bago akong naisda. Kaya hopefully mapunta din dito para madamihan ka shout out ko naman kayo na maliliit pa yung mga banana. Maraming salamat sa iyo talaga Manong Jukli. Itawagin ko yung iba na i-message ko yung mga natin. Ayan. Ayan. Na nila, nakita na nila yun. Magpuntahan na yun. Nandito sila para dumami tayo, Manong Jukli. Magpadami naman tayo ngayon. Ang lamig-lamig dito ngayon. Sakit sa ulo. Saan yung phone ko? Baka dumating yung asawa ko. Ano ko yung gate. Ayan. Maraming salamat. 3 million viewers. Ayan. Pero pag ma-detect ni Lolo, baka magalit siya. Ha ha ha. Hindi naman. Inano talaga yung StreamYard kasi bigay din talaga ni Lolo. Inaano mo kasi siya, i-connect mo rin sa Gmail. Ganon ako nag-start. Tapos 20 hours lang kasi ang allotted time doon. Tapos dito, sa kanya din to nakadirekta ako sa niya din sa YT Studio niya. Nakadirekta din ako. Dito din si yung mga ibang sila Digimay Bulos, diyan din sila nag-ELS. Pare-paras. Ayan, may 3 million viewers na ako. Guys, tamsa kayo dyan para maarang ko ang 100 sub nga pwede naman sa mobile host. Ay, talaga? Anong option nasa 100? Baka sabihin niya, uy, Manong, you break the rules. Manong, you break the rules. Ma-break ba ang rules ni Lolo? Sabihin mo, yes, I break your rules. Kasi sobra-sobra, masakit na kamo ulo namin. Puyat-puyat kami laging, Yes, Garadishes with Love is in the house. Shout out. Thank you so much. Thank you so much, Sisi, for coming over. Ayan, tamsak na ako, Sisi. Yes, thank you. Dalawa na yung tamsak. Tamsak ko. Yan. Manong Jukli, baka mayroon kang pang wristback dyan. Bigyan natin si Sisi Garadishes with Love kasi 252 yung banana niya. Baka may pang wristback ka pa dyan. Ayan, si Garadishes, si Manong Jukli, baka yakap mo na. Manong Jukli, yung 1 sub pa lang host. Ay, okay.
Ayan na. Here na. Ayan, si Sisi Gandang Honey. Thank you so much, Sisi, for coming. Ayan na. Nagtawag ako. Nagtawag ng kasama, no, Sisi? Ayan. Maraming salamat sa pagpunta. Manong Jukli, 100 sub allowed lang nila sa laptop. Ay, ganun. Okay lang. Sige. Ano natin sila. Ayan. Uy, Sisi Gandang Honey, ano na ako, 793. 793 ako. Na, 7 na lang. Makagraduate din ako sa grade 8. Kaya, ayan. Bilis, wow. Yes. Inano kasi ako, nag-shoutout dun yung pumunta lahat dun kay Daddy Edie, nakaano siya. Ayan, si Ida Carl TVs. Hello, big shout out to you, Miss Ida Carl TV. Hello po, ma'am. Dito na po ako. Yes, andito ka na sa akin. Yes po, ayan. Manong Jukli, kung hindi nyo pa, ayan, kasi baguhan si Ma'am Ida Carl TVs. Ayan, bagong natin, kapamilya. Yan, ay, lahat po yung naka-blue, Ma'am Aida. Kung mauunahan mo po sila, yan, po kayo, ayan, magyakapan. Ayan, sabi naman ni Manong Jukli, Gandang Honey, kumusta? Ayan, nagkita kami kanina ng BFF ni Sisi Gandang Honey, ano yun? Yung si Sundalo PH, sino nga yun? Si Gandang Honey, yun, nagkita kami. Ayan. Sabi ni Sisi Gara, Dishes with Love at Ida Carl TV, hello sa'yo, sis. Ayan. Mga katropa ko sila, Miss Ida Carl TVs, mga katropa ko kasi sila, si Nagara, Gandang Honey, nandyan din po si Darna Alec OFW UAA. Hopefully busy pa rin siya. Okay na po. Ayan. Miss Ida Carl TVs, okay na po. Ayan. Thank you so much, Ma'am Aida. Si Ma'am Aida TVs. Ayan. Si Ma'am Aida Carl TVs po is 65. 65 po ang banana niya, guys. So, i-support din natin si Ma'am Aida para siya, lumaki-laki pa ang banana niya, maka-grade 1 siya. Ayan. Ma'am Aida, mamaya kita anuhan ha. Hindi kita kayakap, pero ako niyakap muna ng todo. Iyayakap kita. Ida Carl TVs. Ayan. So, mamaya, thank you so much for my 6 million viewers, 4 million thumbs up of love to Ate Bicolana. Ayan. Sabi ni Manong Jukle, shout out sa mga kadikitan ko dyan. Ayan, shout out, shout out. Ayan, BFF team. Shout out to Gara, this is with love, Gandang Honey, and Darna Alec OFW. Ayan, guys. Sabi ni Miss Aida Carl Tives, Gara, this is with love, okay na po. Ayan. Yan, ano po yan, si Sisi Gara. Ayan, si Sisi Gara is, ano pa lang siya, 252, so road to grade 3. Sabi ni Sisi Gandang Honey, busy lang lunch time nila. Yes, pakainin mo muna ang mga kamilyo mo. Thank you, Sisi Gandang Honey. Thank you so much. Ayan, guys. Maraming salamat sa inyo. Stay lang tayo dito. Ayan. Aida Carl TVs, Manong Jukli, Dan. Ayan. Basta yung natin, guys, tamang nood, tamang tapik, at tamang bakas. So guys, let's go and let's grow and be positive. Our quotes for today is your vibe attracts your tribe. Yan. Kaya pag good vibes tayo, good vibes din good vibes din sa atin ang ating katribo. Kaya guys, let's go, let's grow and be positive. Ayan. Sabi ni Miss Ida Carl TVs, puntahan ko kayo mamaya. Yes. Para hindi kayo magkasalubong. Ayan.
From Sisi Garadi Should Love at Ida Caltivis, okay po sa pagmamahal. Okay po sa pagmamahal. Ayan. From Miss Ida Caltivis, welcome po. Ayan. Sige. So guys, let's go and let's grow and be positive. Always have the good vibes para ma-attract din ng good vibes ang ating mga katribo. Ayan, guys, positibo lang tayo lagi. Ayan, maaabot din natin lahat ng mga hinihingi ni Lulu Whitey sa atin. Kaya go, go, go lang. Sumunod tayo sa rules and regulation ni Lulu Whitey para hindi walain ang Whitey World sa Pilipinas. Kasi kung pasaway tayo, baka gumising tayo isang umaga, inalis na ni Lulu Whitey yung ano, white ang ano niya, ang pamilya niya sa Pilipinas. O, 'di ba? Sayang ng mga pagod natin. Kaya we have to follow the rules and regulation and YT world. So guys, again, let's welcome Extra TV channel. Hello host, yes, hello to you and welcome ng bongga sa iyo Mr. Extra TV channel. Ayan guys, Mr. Extra TV channel, kung hindi nyo pa kaibigan, kayakap at katribo, si Extra TV channel, go! Let's grow and be positive. Sabi ni Manong Jukli, ay Dakal TVs, napuntahan ko na bahay mo. Salamat. Ayan. Sige, hataw lang tayo Miss Ida and you can get there sa bundok ng Apo. Miss Ida TVs, yes, think positive lang tayo. Yes, it is. We have to be positive. Sabi nga ng title natin ngayon, your vibes attracts your tribe. So, good vibes lang tayo ngayon nga, guys. Sana makarami kayo ng isda sa mga darating pa at mahabang-haba pa ang oras ni host. Extra TV channel thumbs up done. Thank you so much for my thumbs up of love. Extra TV channel. Ayan guys. Go, go, go na kayo. Kung hindi nyo pa katribo, kaibigan, katsukaran, kachikas, si Extra TV channel. Let's go, let's bold and for Extra TV channel. Thank you guys. Yan. Aida Carl Tives, sabi ni Miss Aida Carl Tives, thank you po. Yan. You are always welcome to my LS Miss Aida Carl TVs. Ayan, Aida Carl TVs, Extra TV, danta po. Ayan. Maliit pa lang kasi ang bakuran ni Miss Aida Cal TV. So, naka-start lang niya, guys. So ayan, nag-ano na siya, nagdagdag na. Yung banana niya, din idagdag ko sa'yo mamaya yung saging ko dito. Pahinugin ko muna mamaya after my LS. Ano kita. So, I have to write down your name on my paper. Ayan, let's welcome Under the Sun. Tamsak lang ako, host. Yes, it's okay lang po. Welcome to you Under the Sun. Nagtamsak lang daw siya sa akin. So guys, only one for grade 1 for the road of grade 1 si Under the Sun. Let's bold and guys for Under the Sun. 99 po yung banana ni Under the Sun. So we need one para grade 1 na siya and ma-ice break natin yon para sunod-sunod ang blessing sa kanya. So thank you so much for coming over Under the Sun. Thank you so much for you. Ayan. Let's welcome guys Romel Peranco TV. Shout out idol. Shout out to you Mr. Peranco. Ayan guys, si Mr. Romel Peranco TV is in the house. Ayan guys, kung hindi nyo pa kaibigan si Mr. Romel, let's bolt in to Mr. Romel Peranco. Ayan. Ida Carl TVs, Under the Sun, okay na po, yes. So, na-ice break di Miss Ida Carl TVC, Under the Sun. Messi, yes, it's 100. Thank you so much, Miss Ida Carl TVs. Ayan, inuunahan na kayo ni Miss Ida TVs kasi
kailangan niya din maka-ice break din siya for 100 bananas for grade 1. Thank you so much. Ayan. Guys, let's go and let's grow and be positive. Ayan. Always have the good vibes to attract your tribe. So, Romel Perangco TV, wow, bilis, thank you. Thank you so much. Then, you are always welcome here in my LS, Mr. Romel Perangco TV. Thank you sa'yo. So, Mr. Romel. Oh, grade 3, road to grade 4, Mr. Romel Perangco TV. You are now ready for your road to grade 4. Here we come, here we go, this is it. Let's welcome Lance Mastura is in the house. Hello, Len, how are you? How are you today, my friend? Ayan. Miss Lance Mastura, Ida Carl Tives, is just starting her YT channel. So let's support Miss Ida Carl Tives para makapag-ice break din siya. Ayan. Les Mastura, hello host pa, shoutout naman. A big shoutout to you, Miss Lance Mastura. Ay, Rakal Tibes, mamaya isa-isahin ko kayo puntahan mamaya. Yes po. Yes, Miss Ida Caltivis, maunahan mo sila later. Yan, I'm good host. Thank you that you are good and you have a good day today, Miss Lance Mastura. Ida Caltivis, Lance Mastura, okay na rin po. Ayan. Hello, hello. Yes, Under the Sun is in the house. Mr. Romel Peranco TV is in the house. Again, I have to shout out my 8 million viewers for tonight. Oh, gonna shout out my BFF team. I'll start with that Gandang Honey, Darna Alec OFW, Garad Dishes with Love. And now we have the member of the family, Lance Mastura, Idakal TVs. Ayan, Manong Jukli, Under the Sun, Ida Carl TVs, and Mr. Romel Perangco TV. Ayan, guys. So, let's go, let's grow, and be positive. So, guys, good vibes lang tayo and doing the whitey world. Enjoy it. Don't stress your life, but just enjoy. Good vibes. Your good vibes always attracts your tribe. Okay, here it is. Garadises with love and Ida Carl TV's minahal na kita. Ayan. Miss Aida TV, saya nagsukli ng pagmamahal sa'yo ng todong-todo ang ka-BFF team ko na si Garadises with love. Shout out for my 9 million viewers, guys. And don't forget the thumbs up of love to your host for today, Bicolana Ako Black. So go. Keep the ball rolling, guys. Love each other, true love. No fake love. Ayan, Under the Sun, don't sa nagdikit sa bahay ko, balikan ko kayo, may panoorin ko muna pinakamababa na video niyo. Yes, it is she. Okay lang. So, Under the Sun, ang sabi niya kasi, babalikan at pinipili niya kasi, yan, tamang ano kasi yan eh, yan yung tamang process talaga. Na, piliin nyo yung pinakamaiksing video na nasa channel ng yayakapin nyo guys or mamahalin na gusto nyo mahalin ng para pasok sa banga. Piliin nyo yung video na maiksi para at least full watch na then after tamang tapik. So thank you so much. Let's welcome ng bongga Juliet Jose. Luis Roger. Juliet Jose is in the house. Thank you so much for coming over to my LS Miss Juliet Jose. Alright, guys, keep the ball rolling. Let's support Miss Juliet Luis, Ida Carl TV, Garadises with Love, Manong Jukli yan. Maliliit pa kasi ang mga bahay nila, guys. So, we have to support them all. Suportahan tayo. Let's have the good vibes para lang maiano natin sila, mamahalin nila tayong lahat. Magmahalan tayo ng madami.
Let's also welcome Star World TV. Hi, hello to you, Mr. Star World. Shout out ng bongga sa'yo. Star World TV, how are you, my gorgeous host sister? I'm so much very fine, very good, and have a good vibes to you, my brother, Star World TV. Ayan, Mom makes me happy. Hello po. Hello to you guys. Mom makes me happy is in the house. Let's bolt in our true love, a long-lasting love to each other. Thank you so much for coming. Yan, Miss Ida Carl TV Star World TV, okay na po. Yan, Mr. Star World TV, Ida Carl TV says done. Thank you so much. Mom makes me happy. Thumbs up na. Thank you. Thank you for that love of thumbs up. Miss Mom makes me happy. Ang hahaba ng names, ah. Miss Juliet Luis at Ida Carl TV's hello. Ayan. So, Miss Ida Carl Tives, you know what to do. Let's bold and guys, true love and a love that long lasts. Yan lang ang hinahanap namin ha. Okay, from Miss Juliet Jose, hello din po sa lahat. Yes po. Hello sa iyo, Miss Juliet Luis. Welcome to my LS and our family welcomes you too. Ayan, Star World TV. Thanks, my host sister. You're much very welcome, Star World TV, my brother. Ida Carl TV's mom makes me happy. Okay na po. Yan. Sige. Guys, that's a little reminders again. Tamang nood, tamang bakas, at tamang tapik. Ayan. Mom makes me happy. Ida Carl TV's okay na din po. Ayan, nagmahalan sila. Thank you so much, guys. Star World TV. Idol subs you. Okay. Ayan. Manong Jukli, musta po sa lahat? Pasyalan lang nyo ko buko. Iwan lang nyo bakas para masuklian ko ko maya konti. Yes. Okay. So guys, let's grow. Let's grow and be positive. Yan. Positibo lang tayo lahat, guys. Maraming salamat sa pagpunta na sa LS nyo sa LS. And sana makita ko kayo araw-araw pag nag-LS ako. Support nyo ako. And I will support you also, guys. Ayan. Star World TV, happy subs you. Ayan. Mom makes me happy. Sabi ni brothers. Sabi mang brother ko na si Star World TV is done. Ida Cal TV's, bye muna guys. Puntahan ko muna sila, then balik naman ako. Yes. Guys, reminders. Okay lang na lumabas kayo pero 15 minutes, nagstay kayo ng 15 minutes sa LS ko, then labas kayo kung magbabalik kayo or mangisda kayo sa iba din. Feel free na bumalik kayo ulit sa akin. Thank you. Yes, Ida Cal, go, go, go. Ayan. Mom makes me happy. Hello din po at Lance Mastura. Hello, shout out to you, Miss Lance Mastura. Are you still here? Samuel David Juliet subs you. Ayan. Juliet Luis, okay, host copy po. Thank you. Thank you for the understand. So, we have to follow the rules and regulation and YT world para tayo ay mag-grow. Kasi 'di ba, sabi nga, if you're not going to follow the rules, how can you grow further? 'Di ba? And hopefully we can find our greener pasture in here. So let's support to each other, understand, follow the rules, and that's it. Thank you so much. Mom makes me happy. Hello everyone. Hello to you. Mom makes me happy. Hello po at Gandang Honey. Yes. Mom makes me happy. Gandang Honey is having a dinner right now. So, pwede mo po siyang iunahan muna. Legit po yan. Okay guys, I have to shout out to my family from BFF team. Let's have a shout out for Gandang Honey, Garadasos with Love, Darna Alec OFW. And shout out to Mom Makes Me Happy is Miss Joliet Jose Luis. I to my brother, shout out to you, Star World TV.
Ayan. Shout out to you, Moms Makes Me Happy. Shout out Ida Carl TV. Shout out, big shout out to my very supportive white YouTuber, Manong Jukli. Thank you so much. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo. And to Miss Lance Mastura. Lance Mastura, hello. Shout out to you, my dear. Thank you so much. Under the Sun is still in the house. Shout out to you. Romel Peranco TV, shout out. Ayan, still in the house, guys. Extra TV channel is in the house right now. Ayan, mga naka-video lang sila, mga busy pa. So, we have to understand the situation, especially to those our family that are OFWs. We have to understand that time kasi iba yung time kasi sa Pinas, iba din ang time kung mga nasaan silang sulok ng mundo. So, we have to be very cooperative tayo sa lahat ng oras nila. So, let's welcome to my cousin, Cecilia Mimaitan. Mom makes me happy. Ayan, shout out si Mom makes me happy. Let's welcome guys, Manay Cecilia Mimaitan. He is also an Oragon Bicolano. Bicolanas, welcome. So shout out guys, let's go, let's grow and be positive. Good vibes attracts your tribe. So having a good vibes to you all guys. Mom makes me happy at Cecilia Mimaitan. Yes guys, magmahala ng totoo ang pagmamahal na nagtatagal ng panghabang buhay. So guys, let's grow. We have to grow further. Ayan. Sabi ni Manay Cecilia Mimaitan at Juliet Luis. Ayan, shout out si Ma'am Juliet Luis. Ayan guys, magunahan tayo. So you have 11 million. I have 11 million viewers right now. And getting more and more and more habang tumatagal ang oras natin. It's gonna be fun. Let's have fun, guys. Love to each other. Give the love to each other, the love that lasts, not the love for just a blink of an eye. So love each other, guys, for the long last love. Let's well then. 10 million is still in the house. A big shout out to you, everyone. Manong Jukli, shout out Manay Cecilia Tan. Ayan. Manong Jukli, Manay Cecilia Tan is my cousin. Her husband is my cousin. Or uncle brothers. Ayan. Star World TV, Manong subs you. According to my brother, Star World TV, Manong Jukli, ox na siya sa'yo. Ayan. Hello, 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 BFF team. Shout out to Gandang Honey. Shout out to CC Gara Dishes with Love. Shout out also to Darna Alec OFW UAA. Shout out to Manay Cecilia Mimaitan. Star World TV. Yeah, that's my brother. Brother and Whitey. Thank you so much for supporting me and my LS, my brother Star World TV. And Miss Juliet Luis is in the house. Mom makes me happy. Uh-huh. Mom makes me happy. Then Juliet Jose. Ida Carl TVs. Ayan, nandito pa sila guys. Let's Bolden. Lance Mastura. Lance Mastura is in the house. Ida Carl TVs. Juliet Luis. Under the Sun. Under the Sun is still in the house, guys. Ayan. Mm-hmm. Under the Sun, Extra TV channel, and Manong Jukli is in the house. So, I'm gonna have to shout out you guys. Manong Jukli, ayan. So, guys, there is, you are 10 million viewers right now. Ayan.
Sabi ni Ma'am Makes Me Happy, depende sa taong mamahalin host. Meron kasi ako lang ang nagmamahal pero hindi ako minahal. Hehehe. Siguro nga. Pero pag ang tao ay totoo sa'yo, mamahalin ka ng totoo kasi alam ko, totoong magmahal guys. Si Ma'am Makes Me Happy, kaya go. Mahalin nyo ng totoo. Mahirap umasa, di ba? Mahirap umasa, kaya ayan, magmahalan kayo ng totoo. Ayan. Si Star World TV, ano siya? Mapagmahal siya. Ang tagal na niyang ano sa akin. Ang tagal na niyang ano. Nandito siya. Oh. Ayan na guys. They are my new group of my families. Ayan. Juliet Jose, Cecilia Mimaitan. Dikit na po ako sa iyo noon pa. Yes. So, Manay, Cecilia Mimaitan. Kindly check Miss Juliet Jose kasi matagal na daw po kayo nagmahalan. Baka baka na ano mo lang na misplace mo lang yung name niya. So kindly check para at least makita mo ulit. Ayan. Shout out Tesha AK. Tamsakdan po, shout out po. Ayan, shout out. Shout out and let's welcome Tesha AK is in the house. Thank you so much for coming. KJ Mako 8 Vlog. KJ Mako 8 Vlog is in the house. Shout out to you, KMJ Mako 8 Vlog. Shout out ng bongga. Ayan. Star World TV Tisha subs you. Ayan. KJ Mako 8 Vlog. Hello mga idol. Hello to you. Hello. Ayan. Hello, Tisha EK, how are you? Ayan, magmahalan tayo ng totoo, wag kayong paasa, guys. Magmahal tayo ng totoo. Sabi nga ni saan na yun? Sabi nga ni Mom Makes Me Happy, yan. Magmahal ng totoo kasi mahirap umasa to. Yun nga, totoo naman yun. Let's spread the good vibes, guys. Let's go, let's grow and be positive. Ayan. Cecilia Mimaitan, KJ Mako 8 Vlog, hello to you. Mom Makes Me Happy. Tama ka, host, mahirap talaga umasa kasi palagi na lang nasasaktan. Oo nga naman, 'di ba? Ako, for how many times ako nasaktan. Pero still in the end, I found my my siguro hopefully forever na ano kasi mahirap nga umasa kaya stipot lang tayo. Ayan, Miss Ida Carl TVs is back, guys. Let's shout out Miss Ida Carl TVs. Nandito na po ako. Thank you, Miss Ida Carl TVs. Stay ka lang dyan. Mahalin mo silang lahat ng totoo. Sabi nga ni Mom Makes Me Happy, ang dami na niyang umasa siya ng marami, lagi daw siyang nasasaktan. So this time, sana wag siyang masaktan. Ayan, from CC Gara Dishes with Love at Cecilia Mimaitan. Hi! Mom Makes Me Happy, thank you sa pagmamahal at Gara Dishes with Love. Yes. Totoo silang magmahal kasi nagdaan din silang umasa. Umasa, pero wala namang inasahan. Nasaktan kaming lahat. Ayan. From my brother, Star World TV, Ida Carl subs you. Ayan. Manong Jukli, Star World TV, Dan. KJ Mako 8 Vlog, hello mga idol, nag-iwan na ako sa inyo. Sana manood din po kayo. Yes, guys, still, I'm always reminding you during my LS. Tamang nood, tamang bakas at tamang taepik lang tayo, guys. Wag kayo mag-iwan ng buntot kasi ibabasura yan sa payatas ni Lulu Whitey. Naku, Diyos ko, mamamaho sa basura natin ang payatas. Lahat tinatapon ni Lolo. Ayan. KJ Mako 8, hello mga idol. Nag-iwan na daw siya. Kaya mahalin din natin ng todong-todo. Manood din tayo sa mga videos ni KJ Mako 8 Vlog. Aida Carl TVs, pareho tayo. Ba't sa ngayon nakakita ng mabait na rin? Yes naman, Miss Aida. God knows naman kasi 'di ba when you pray for someone,
na dumating sa buhay mo na mamahalin ka, tanggap ka kung sino ka, tanggap ka kung ano ka, answered prayer yan. Kasi ganun ang ginawa ko. I've been loved so many years na nagmahal ako na ako lang ang nagmahal yata. Pero although I have only 2 boyfriends ng past, so pangatlo ko, binigay na sa akin, and taga Baguio. Kaya nandito ako sa Baguio. Bicolana ako talaga. I'm a half Bicolana and a half Chinese. Half Chinese ako kasi pure Chinese ang mama ko, although my mom got married to a Filipino. So half Chinese ako, half Bicolana. Ayan. Ida Carl TVs, yes, tumpak ka talaga ma'am, always pray na lang, yes. In times of troubles and times of burden and times of tears, prayer is the best weapon, guys. You have to pray it. You have to to overflow your tears, and God sees everything, and God have to answer, 'di ba? Yung may kanta nga 'di ba na pag alam mo na parang wala nang ways, o ano sabi, God will make a way when it seems to be no way. Oh, 'di ba? So you have to pray. Okay, let's go on. From Miss Juliet Luis at Tisha EK. Hello, Dana. Ako sa'yo. Pabalik na lang po. Yes. So, shout out to you, Miss Tisha EK. Miss Juliet Luis says, she's done to you. Thank you so much. Star World TV. KJ Mako H Vlog subs to you. Ayan, okay na daw siya. Ganyan siya magsabi ng ano ng dan na or tapos na siyang yumakap sa inyo. Ayan. From Miss Ida Caltivias, tumpa ka talaga ma'am, always pray lang. Pray na lang, okay? Let's welcome kambal ni Megs. Tamsak host, ito muna pasok ko. Salamat pala kanina. Thank you din po. Sino to? Kambal ni Alexa Megs. Ito daw muna ang pasok niya. I think it's an India. May I see? Yes. Si Kambal, Alexa Megs. Thank you so much for coming and sa pagsuporta mo sa akin. Kambal ni Alexa Megs. Salamat. Ayan. From Miss Lens Mastura, I'm back guys. Please come to my home. Ayan. So maybe, are you still in the office, Miss Lens Mastura? Ayan. Mr. Manong Jukli, KJ Mako 8. Watch ko muna video mo para di matanggal ang dikit. Yes. Manood. Huwag mag-iwan ang buntot para pasok sa banga. Ayan. Cecilia Mimaitan, Ida Carl TV. Cecilia Mimaitan, Lance Mastura, kumusta be? Ayan. Si Lance Mastura is already a friend of my cousin, Cecilia Mimaitan. So, guys, let's welcome Jerry's Vlog PH. Hello sa inyo. Hello sa iyo, kaibigan. Let's welcome Jerry's Vlog PH is in the house, guys. Ayan, magmahalan tayo ng totoo, magmahalan tayo ng panghabang buhay. Yan, Jerry's Vlog PH, Cecilia Mimaitan. Okay guys, keeps the ball rolling. I gonna have to shout out ng mga nandito sa 11 million viewers ko for today. Here we come, here we go. Gonna have to shout out my BFF team from Garad Desas with Love, Gandang Honey, Darna Alec OFW UAA, Cecilia Mimay Tan. Yan. Shout out to you Manong Jukli. Shout out to you Lance Mastura, Kambal ni Alexa Meg, Hello, Ida Carl TV, Star World TV, Juliet Lewis. Ayan, KJ Mako 8 Vlog, Star World TV, Mom makes me happy. Ayan na sila. Nagdadamihan na. Tisha EK, yes, nandito pa. Nandito pa sila sa bahay ko. Ayan, yung iba siguro andyan lang, nag-BG-BG. Okay. So, let's welcome Makoy Santos Vlog is in the house. Hello, Makoy. Hello sa'yo ng bonggang-bongga.
Ayan, kambal ni Alexa Megs, dito lang. Yes po. Yes po, thank you so much sa sa support mo sa akin. Kambal ni Alexa Megs. Makoy Santos TV, hello madam. Yes, hi. Hi to you, Mr. Makoy Santos Vlog. Yan, how are you din po? Kumusta po ang ating mansion dyan? Marami na ba? May nakuha ka na bang mga alagad? Ay, the Carl TV's Makoy Vlogs, okay na po. Ayan guys. Yan. Sabi nga ng title natin ngayon, Your Vibe Attracts Your Tribe. Kaya good vibes lang tayo guys. Kasi lalo na dun sa mga new YouTube, mga baguhan na YouTubers, syempre tayo din ang tinitingala nila kasi nakuha na natin yung almost at the peak na tayo, 'di ba? Na ang iba naghihintay na lang na ma-monetize, ang iba naman naghihintay na makagraduate ng bananas. Ako ganun ang ginawa ko. Sinabay ko ang LS ko sa bananas ko. Then thank you for my supportive family and the BFF team, sobra. Thank you so much guys. Ayan, Manong Jukli, KJ Mako 8 Dan. Ayan. Pag nagmahal sa'yo ng buo, suklian nyo ng buo din na pagmamahal, siksik at liglig, punong-punong pagmamahal. Ayan. Thank you so much. Still, I have the 12 million viewers. 12 thumbs up of love to Ate Bicolana Ako Vlog. My pleasures and I'm so overwhelmed. Overwhelmed ako na always kayo nandito sa akin. Maraming salamat. Sa mga baguhan kong naging kapamilya, thank you din. Sinilip nyo ang bahay ni Ate Bicolana. Maraming salamat. Ayan. So guys, ayan, magmahalan kayo kung sino pa yung hindi nyo kayakap, kapamilya, go. I-go nyo na, itodo nyo na. Itodong-todo na natin. Shout out Manong Jukle. Shout out Aida Carl TVs. Aha. Shout out to you, Mr. Makoy Vlogs. Makoy Santos Vlogs. Shout out Kambal ni Alexa Migs. Ayan. Jerry's Vlog PH. Hello to you. Shout out. Shout out Cecilia Mimaytan. Ayan. Lance Mastura. Big shout out to you. Ida Carl TV. Shout out. Star World TV. Shout out to you, my brother. Juliet Hussein. Shout out to you, my sister. Ayan. KJ Mako 8 Vlogs, shout out ng bongga. Mom makes me happy, shout out to you. Ayan. Shout out also to my BFF team, Garadishes with Love, Gandang Honey, Darna Alec OFW UAA, and Manay Cecilia Mimaitan. Ayan. Na still in the house, Tisha EK, thank you. Thank you for coming to my LS, my dear. Ayan. Sino pa ang hindi ko natawag? Ayan, hanapin natin kung sino pa ang hindi natin natawag. I-shout out natin sila guys. Ayan, ang haba. Under the Sun, hello to you. Big shout out to you. Under the Sun is still in the house. Ayan, Romel Pierangco TV, hello. Shout out to you, dear. And Extra TV channel. Ayan, that's all guys. We have still the 10 million viewers. Ayan. Thank you so much, Sisi. Yes, thank you so much also to my BFF team. A very supportive team. Thank you so much. Wala pa, hindi lumalabas pa si Darna Alec OFW. Makikilala nyo sa mga bago pa dito. Darna Alec OFW, anak ni Ernie Baron. Wala pa siya. Ayan, sabi ni Manay Cecilia Mimaitan, kambal ni Alexa TV. Ninja po siya, pero I don't know kung kaninong Ay, baka kay to. Baka kay Paksiw Pax. Paksiw Pax. If I'm not mistaken, so sana mag-comment po siya kung ano yung pinaka main channel. Shout out to you, kambal ni Alexa Megs. Ano po ang main channel mo? Sorry, hindi ko naalala ang mo. Ang main channel mo, pasensya na. Ayan. Makoy Santos Vlog, shout out. Sabi ni Manay Cecilia Mimaitan.
Jerry's Vlog PH, shout out. Sabi ni Manay Mimay Cecilia Tan. Bawal ba ang emoji insan? Pag isa lang, okay lang daw. Pero pag madami, mamaya i-edit ko na lang siya. O yan, is still in the house. Mom makes me happy and I will make you blue. Mom makes me happy, I will make you blue. Is still in the house. Mommy makes me happy. So guys, i-share natin, spread the love that lasts, 'di ba? Sabi sabi nga na ako lagi kong sinasabi na ano ha, I have so many friends, but I have only na bibilang lang sa daliri ko yung mga naging true friends sa akin. I-count ko na yung true friends ko dito na ano, na nandito sa YT world ko na sabi ko nga lagi kong sinasabi sa mga ano ko na yung ano, yung 'di ba sa YT world hindi naman natin kilala yung isa-isa. Kaya lagi kong sinasabi sa iba na yung unexpected friends are the best ones. Pag nagmahal sila na nakilala mo na unexpectedly, dalawa lang kasi yan eh. Pag nakatagpo ka ng isang kaibigan, either it will be the lessons in your life or it will be your forever friends na sinasabi na best of friends talaga. Ayan. Let's welcome also Miss Langbaoy is in the house. Hello, host. And good evening to you, Miss Langbaoy, guys. Kung hindi nyo pa kapamilya si Miss Langbaoy, ayan, unahan nyo na siya. Very supportive and a legit friend ng YT. Dan tusok, wen. Salamat, tinusok tuslok kaayo. Tuslok na kaayo kay host, sabi ni ano, sino yung mga Bisaya dito? Mag-aaral ako magbisaya ng ma-fluent ako kasi Bisakol ako. Bisakol ang salita sa Bicol. So, kailangan natin kasi marami tayong nai-encounter na iba-iba ang lahi, iba-iba yung mga ano, kung saan-saan silang lugar, 'di ba? So, we have to learn their languages. Ayan. Star World TV, ay sabi ni Manong Jukle, Makoy Santos Vlog, pinasyalan ko bahay mo, dinikitan ko, salamat. O yan, shout out to you Makoy Santos Vlog, are you still in or out? Star World TV, good evening lang baoy. Miss lang baoy. Star World TV say, hello, good evening to you. Miss lang baoy, hehe, tama yan host, yes. Yes, di ba? Host, may hawig ka po sa artista, Channel 7, di ko alam name. Siguro milyon na. 1,000 ang nagsabi na kamukha ko si Regine Velasquez, I don't know. Pero idol ko siya pagdating sa kanta. Pero I don't know how to sing, I don't know how to dance. Ayan. Miss lang baoy at Star World, let's go! Ayan, sabi na, inunahan ka na ni Mr. Star World TV, lang baoy, I joined you. Ayan. Mom makes me happy. Tama ka dyan, host. Madaming friend, pero ilan lang yung totoong nagmamahal. Yes. Oh my God, Gian. Gian Abiledo is in the house. Ayan, Gian. Sad to say, si May, yung kabiyak ng puso mo ano, na ano siya, pero it's okay. Life must go on. Pag ano man mangyari sa atin sa buhay natin sa white world, life must go on, guys. Yan ang tatandaan natin. Pag nadapa ka, tumayo ka, 'di ba? Paano ka mag-grow kung hindi ka marunong tumayo pag nadapa ka? So, let's welcome guys, Gian Abiledo. Hello host, hello to you. Maraming salamat, dinalaw mo, sinilip mo na naman ang Radyo Bicolandia. Maraming salamat sa iyo, Gian Abiledo. Nasa work kasi ako, yan ko na lang nakaplay. Okay, thank you. Patamsak na din ako, Gian. Gian Abilido. Thank you sa'yo. Thank you. Ayan. Ayan, maraming salamat and shout out to all of you guys na nandito pa. Padikit naman dyan. Mamaya balikan ko kayo guys. Ayan guys.
Gian Abilido, basta may bakas kayo. Tamang bakas, tamang nood, tamang tapik yan. Si Gian Abilido is a legit friend of us from BFF team. BFF team, si Gian Abilido guys. So nag-start pa lang siya. So hopefully we can make it for grade 1. 83 bananas, si Gian Abilido guys. So can we make it for grade 1? So let's bolt and forgive Abelido, Ida Carl TVs. Where are you? Are you still in or out, Miss Ida Carl TV? Ayan guys. Miss Langbaoy Dan. Ayan. Miss Langbaoy. I think Miss Langbaoy will do the LS2. Nag-LS ka na po ba, Miss Langbaoy? May see? Hindi pa. Miss Langbaoy has... Mhm. Tingnan na ba si Miss Langbaoy? Tingnan natin si Miss Langbaoy. 740 yung banana niya. So, road to grade 8 din si Ma'am, si Miss Langbaoy. Ayan. Sige diyan, isa-shoutout na lang din kita mamaya. Ayan. Manong Jukle, Miss Langbaoy, Dan. So, guys, let's go, let's grow, and be positive. Ayan. Ma'am makes me happy. Dana po ako sa inyo at diyan ni Abeldido. Yes po ma'am, makes me happy. Ano din po yan, matatapos din kasi yung work niya. So mahaba-haba pa ang oras ng pagsasamahan natin. And hopefully it will be coming more and more for my new friends out there. So that they can share their love to you guys. Stay tuned. Basta guys, it's okay for me na mag-out kayo sa LS ko. Dang 15 minutes kayo mag-stay, then labas kayo, then pag nakapangisda na din kayo sa iba kasi alam ko naman na mayroon kayong mga sinusupport din na mga YouTubers na nag-LS. Inubo na naman ako. Ayan, inuubo na si Ho sa ka dada. Pero keep going. Kuha lang ako ng tubig guys ha. Saglit lang. Minsan nag-ELS ako. 6 hours. 5 hours. Ganun. Pag okay pa yung time. Pero pag may susunod na sa akin na nasa BFF team namin, ni-stop ko na. Ayan. Saan na ba ko? Ayan. Sabi ni Manong Jukli, Miss Langbaoy Dan. Ma'am makes me happy dan na po ako sa inyo at Gian Abilido. Ma'am makes me happy, padikit na lang po. Ayan. Sige, mamaya yan, ma makes me happy kasi nasa work si Mas Gian, pero mamaya mag-ano yan, basta may bakas kayo yan, ha? Manong Jukli, Gian Abilido, hello. Gian Abilido pala. Ayan. So guys, shout out sa inyo. 13 million thumbs up of love to Ate Bicolana. Thank you so much. Sobrang na-overwhelmed ako sa inyo ngayon. Sa pag-support nyo sa akin, maraming salamat. Ayan. Still have to shout out, Gandang Honey, Garadesers with Love, Darna Alec OFW, Manay Mimaytan. Ayan, nandyan sila guys. So, paano, Gandang Honey, di pa ko tapos. It's okay, Sisi. Okay lang, Sisi. No problem. So guys, pag ganitong oras, 'di ba, you have to understand, especially those who are working abroad kasi iba yung time nila. So pag nag-ELS na sabihin busy lang, okay lang. Okay lang 'yon. Intindihan na lang tayo. Ang mahalaga yung WH nating nakukuha sa pag-busy niya sa atin. Upo, Mamex, may happy. Upo, inubo na. Inubo na, uminom na nga ako ng tubig. Oh, may tubig ako. Nandito, hindi ko kasi nadala. Ayan. So, mag-intindihan tayo kasi yung pag-intindi natin sa kapwa natin, doon din tayo mag-grow.
kung ano kami ngayon na nag-i-LS sa mga hindi pa nag-i-LS, kung ano kami ngayon na nagla-livestream, dadaan at dadaan din kayo sa pinagdaanan namin. Kaya kayong nasa baba, alam na alam namin eh. I feel you. Nafi-feel namin nafi-feel namin kayo. Kaya pag may bago dito, isina-shout out sa LS, ganun, para at least alam nyo na tulungan sila para at least makakadami din naman sila, 'di ba? So, makes me happy. Mamaya ano kita kasi hinag mo ako, hindi pa kita nabalik mo kanina. Ayun, sinusulat ko kasi yung mga nag-ano sa akin na nandito sa LS na hindi ko pa kayakap, niyayakap ko. And maybe madagdagan kayo kung ano, ipaano ko rin kayo, padikitan ko kayo sa husband ko. Sabihin ko mamaya, wala pa kasi siya, nasa meeting pa siya. Ayan. So, guys, ayan. Si Mom makes me happy. Mom makes me happy. Ayan. So, guys, let's go. Let's grow and be positive. Mahaba-haba pa ang oras natin, kaya ayan, magyakapan kayo. Ano pa ang sasabihin ko, 'di ba? Kung about love lang naman, ranas na ranas nating masaktan. Yan. Shout out ang hindi nakaranas ng masaktan kasi kami nasaktan. Kung nasaktan kami sa pagmamahal, siyempre nasaktan din kami ng pamilya namin. Minsan, 'di ba, no, may mga words na nakakasakit na hindi nila naiintindihan na nasasaktan na pala tayo. Especially kung sobrang higpit. Hindi nila alam nasasaktan na pala tayo, sakal na sakal. Gusto na nating sumigaw pero hindi nating magawa dahil mahal natin ang ating family. Ayan. Manong Jukli, shout out sa lahat na magaganda at gwapo. Yes, shout out. Maganda kami. Maganda kami. Gwapo ka, Manong Jukli. Ayan. Miss lang ba, oy, sana sa mga di ko pa friends, message nyo ako sa bahay. Yes. Guys, chill. Reminder lang. Tamang nood, tamang bakas, at tamang tapik. Ayan. Piliin nyo yung pinaka-shortest videos nila. Pinaka-maiksi. Kung alin ang pinaka-maiksi, doon muna kayo tumirada. Saka nyo na sila tiradahin pabalik ulit ng ano, yung panoorin nyo yung mga videos niya pag may time na kayo. Pero pag ganitong sa LS nyo sila makukuha at gusto nyo siyang makuha na, yung pinaka-shortest video. Kasi para pag tinapik mo yan, diretso na yan sa banga. Diba? Na-marinate na yan for life. Ayan. So, Manong Jukli, dati ho, sinaktan talaga ako ni Lolo. Dati ho, sinaktan talaga ako ni Lolo. Niluluway pero di ako sumuko. Simula naman ako sa zero. It's okay, Manong Jukli, di ba? Pinag-usapan natin yun. Sabi ko nga, grabe naman si Lolo. Si Lolo, pero okay lang yun, Manong Jukli. Life must go on, sabi nga, di ba? There's no permanent in this world. Kaya, pag tinapik ka ni Lolo, panibago naman. Sige, fight sana. Fight lang. Fight and fight and fight. Diba? Sa pagmamahal nga pag nanligaw ka grabe. Pag nanliligaw ka, grabe, oh. Diba? Ganun nanligaw tayo kay Lolo, pero pagdating ng panahon, naku, binasted lang pala binasted ka pala ni Lolo Manong Jokli. Grabe. Okay, guys. Shout out Manong Jukli. Miss lang baoy. Ayan. Gandang honey. Gara dishes with love. Ayan. Mom makes me happy. Gian Abeledo. Ayan. Star World TV. Hello, my brother. Are you still in or out? Ayan. Nandyan. Shout out, shout out. Shout out to Miss Cecilia Mimaitan. Are you still in or out? Ayan. Mom makes me happy. Garage dishes with love. Darna Alec OFW.
Ayan, Manong Jukli, Aida Caltivis, Makoy Santos Vlog, Kambal ni Alexa Mix. Ayan. I wanna have to shout out our boss Paxel Pax, boss Adik Lakay, and make Mariel Balderrama. Si Mariel Balderrama po ay batchmate ko siya ng high school. And still, we get a stronger and stronger. Ano man ang mangyari, ganito pa rin kami. Hanggang sa YT magkasama pa rin kami. Ayan. Shout out also to Jerish Vlog PH. Are you still here or out? Ayan. Ikampay nyo lang. Aida Cal TV, Star World, Miss Juliet Jose. Miss Juliet Jose, are you still here? Marami. KJ Mako 8, are you still in the house, Mr. KJ Mako 8? Shout out to you. And Lance Mastura. Tisha EK. Yan, i-shout out natin lahat ng mga nandito na naka-ano sa atin. Tisha EK. Ayan, Tisha EK. Lance Mastura. And Extra TV. And yung isa? Sino yung isa? Extra TV. Ayan. Yeah, Extra TV. Then Under the Sun. Hello. Still I have the 9 million viewers and 13 thumbs up of love to Ate Bicolana Ako Vlog. Thank you so much, guys. So guys, let's go, let's grow and be positive. Ayan, na-full charge yung cellphone ko. Thank you. Later naman pag nalubat ito. Ayan guys, 8 million. So guys, don't forget your thumbs up to Ate Bicolana. And stay tuned lang kayo. Kung mangingisda kayo, it's okay. Mangisda kayo guys. Basta naka-stay na kayo ng 15 minutes sa akin. Then after, balik naman ulit kayo sa akin. Kasi mahaba pang oras natin. Nakapag isang oras pa lang tayo guys. So hopefully, it's gonna be 4 hours for today. Kaya. Kagabi, 4 hours ako. Kinakaya para sa ekonomiya. Kakayanin para sa ekonomiya, para sa pamilya. Let's get it loud. Let's get loud. Thank you sa lahat. Maraming salamat. Ayan. Manong Jukli, BG muna. Naka-duty pa kasi. It's okay. It's okay, Manong Jukli. No problem po. Diyan ka lang. Stay put ka lang. Guys, shout out everyone. Still, sino pa ang nandito, guys? Sino pa ang nandito? Shout out lang kayo dyan, guys. Nandito lang ako. Maghihintay palagi sa inyo. Maghihintay ako palagi sa inyo. Pupuntahan na kita, sino ito? Ayan, buhay na buhay yung isa kong gadgets. Kaya, pupuntahan na kita. Pupuntahan ko na si... Naku, mapupuno na naman ito. Pupuntahan ko na si Mom Makes Me Happy. Mom makes me happy. And you make me happy too. Diba? Wait. Ako din na nalagyan to my account. Magpalit kasi ako ng Wait lang. Ayan. Mom makes me happy. Nandito lang ako, host. Don't worry. Yes, thank you. Thank you saglit ha. Kay ito, nagpalit kasi ako ng password ko sa kaya checking pa ang info. Dito kita puntahan. Mamaya na lang. Okay. Ayan, mamaya na lang. Kaya na ako. So, ito. Na lang. Here pa. Okay, thank you.
Thank you sa'yo, Sisi Gandangani, still listening. Yan, okay, sige. Let's talk about ano naman ang pag-usapan natin, guys. Ayan, i-ano ko muna itong isa kong tab. Nagloko-loko. Hindi ko mabalik si Moms Makes Me Happy. Baka maputol yung live streaming. Nakakaloka. Ayan. So, mamaya na lang. Ayan, still, shout out ko BFF team, Gandang Honey, Gara, this is with love, Darna Alec OFW UAA. Ayan guys, ibababa ko yung yung name ni Darna Alec OFW. Hindi siya nagbabalik ng once, twice, thrice, four, but five. So, unahin nyo din guys si Darna Alec. Darna Alec OFW still and duty. Darna Alec OFW UAE. Hmm. Ayan yung account ni Darna Alec OFW. Then, puntahan nyo din si, mahalin nyo ng totoo at panghabang buhay na pagmamahal kay Sisi Gandang Honey at Gara Dishes with Love. Gandang Honey, hindi siya nagsusukli ng isa, dalawa, kundi tatlo din. So, eto na. Let's welcome Kim Ben James. Hello sa lahat. Hello to you. Big shout out to Mr. Kim Ben James. Hello to you. Kim Ben James, banana naman host. Yes, sige. Kim Ben James has 368. So guys, dagdagan natin ang saging sa bakura ni Miss Kim Ben James. Ayan, tamsakdan. Thank you so much. Ayan. Kambal ni Alexa Megs, dito lang. Yes po, thank you. Thank you sa pag-support sa akin. Paki-shoutout naman kambal ni Alexa Megs yung yung pinaka-main channel mo, please. Kasi para ma-shoutout kita. Kasi sila yung mga Ayan, at kambal ni Alexa Migsilo. Si Sigaradishe, saglit lang ipababa ko sa kanya kung hindi ko kasi memorize yung nito eh. Ayan, Ma makes me happy, dana po ako sa iyo at sino to? Ayan, saglit lang ha. Wag mo munang didikitan si kambal ni Alexa Mix kasi ninja call yun. Ninja. Kim Ben James, guys. Hello, shout out si Kim Ben James. Yakapin, bigyan ng panghabang buhay na pagmamahal si Kim Ben James. Ayan. Road to grade 4 siya. She has 368 bananas in her mansion. So guys, dagdagan natin. Ayan, shout out. Let's go, let's grow, and be positive. Manong Jukli, ang galing mag-ukulele ni Kim. Yes, ang galing talaga niya. And sana matuto din ako noon. Ayan. Ma makes me happy, dan na po ako sa iyo at Kim Ben James. Ayan, shout out to you, Kim Ben James. Ma makes me happy, dan to you. Mami Mel, hi. Hi sa iyo, Regine Velasquez na host. Wow, Mami Mel is in the house. Shout out to you, Mami Mel. Ayan. Mami Mel has 928. So guys, dagdagan natin para makagraduate na si Mami Mel. The beautiful lady in the whitey world. Thank you so much, Mami Mel, for visiting on my LS. So I'll make you blue, Mommy. I can give you the blue jacket. Ayan. So guys, Mami Mel is in the house. Thank you so much, Mami Mel, for coming over. Ayan. Ma makes me happy. Dikit na po pala kita at Mami Mel. Yes, dikit na siguro kayo kay Saan ba kayo nagkita ni Mami Mel? Ayan. Keeps the ball rolling, guys. And hug to each other. And as I always saying,
Give the love that lasts. Okay? Don't give the love that lasts a day, but lasts a lifetime. So, oo, dikit na tayo matagal na sisihihi. Sabi ni Mami Mel, yes, mom makes me happy. Okay daw, dikit na kayo, matagal na. Kaya, ayan, yan ang tunay na pagmamahal. Kim Ben James, BG Host, yes. Kim Ben James, kindly check out those who hug you and please give it back to them. Mommy makes me happy. Shout out po sa'yo at Mommy Mel. Yan. Shout out, a big shout out from Mom makes me happy to Mommy Mel. Yan guys. Let's have the good vibes so that the tribe will attract to us. Your vibes attracts your tribe. Ayan, di ba? Pag good vibes ka, ma-attract din sa good vibes mo yung katribo mo. Kaya, keep going lang tayo. Life must go on. Whatever happens, life must go on. Be positive lang. Don't stress yourself in the whitey world, but then you have to enjoy the whitey world. Diba? Ako nga nasasabi ko na stress reliever ko na yung whitey world eh. Kasi kahit magdaldal ako ng 4 na oras, 6 na oras, kasama ko kayo, go lang ng go. Kasi ganun lang ang buhay, di ba? How can you find the greener pasture in the whitey world kung even in a single step you give up? So never give up. Just go on. Di ba? Nawarningan ako ni Lolo kaya isda na lang muna ako. Ay talaga? Talaga, Mami Mel? Bakit po? I-share mo naman para baka mamaya mawarningan din ako. LS ako ng LS. Ano ang warning sa'yo? Si Manong Jukli din eh, sinaktan din siya ni Lolo Whitey, kaya nag-back to zero siya, then nag-start ulit siya. Ito na yung account niya, si Manong Jukli. Manong Jukli at Kim Ben James, Dan, salamat. Hello, shout out to you, Kim Ben James. Ang daming nagja-shoutout sa you, Kim Ben James, and hopefully you can give it back the love that they gave her to you. Mami Mel, oo, nag-live ako. Hinarap ko sa TVCC, kaya wag nyo gawin. Yes, according to Madam Ingrata de Ortiz, don't ever do na during your live streaming, ihaharap nyo sa TV. Nako, maling-mali. Tama. Mayroon din akong friend, Mami Mel, ano na siya lang eh, she has to have to reach the 100 hour na kulang na lang sa watch hour niya. But then, nung nag-LS kasi siya, for how many times niya, she's doing the, playing the videos of the viewers in front in front talaga sa, live streaming niya. Kaya back to zero po din siya ngayon. Pero it's okay. Maging positibo na lang tayo kasi I think naman na kung mayroon man sa atin na na pinapalo si Lolo, let it be. Let's keep going lang tayo. Manong Jukli, check mo minsan email mo, host, baka may nakakashock na message doon eh. Oo, binawasan ni Lolo saging ko. Ay, ganun po. Everyday ko, actually guys, ganito. Tama, everyday ko kasi everyday ko chine-check yung mail ko kasi takot na takot talaga ako, pati yung may mga emojis, tapos yung may mga word na dikit, dan, parang na-allergy ako, parang ako, na paranoid ako pag may nagko-comment sa akin ng ganun kasi most of the time talaga, pag gusto ko ma-enhance yung kaalaman ko sa YT world, I'll go with those YouTubers na talagang na talagang gamay na gamay, malaki na sila. Which is, kung gusto niyo talaga ng maraming kaalaman, ginawang moderator ni Lolo YTC, Madam Ingrata de Ortiz. Kaya most of the time, yung mga LS talaga niya, hindi lang, everyday talaga, tutorial. Pwede kayo magtanong, kahit anong tanong kaya niyang sagutin kasi nandun. Kagabi nag-attend ako siya kanya, 2 a.m. in the morning na. Nag-attend pa rin ako kay Madam Ingrata de Ortiz. Ang topic nila doon yan, bakit ako na foul?
na nag-LS ako na ganito, talagang bawal na bawal daw. Bakit binawasan ang saging ko? Tapos yung pag-jacket-jacket, you have to maximize. Ima-maximize mo talaga lang siya yung pag-jacket. Kasi once na-find out ni Lolo na nag-overflow na yung pag-jacket-jacket mo, pamimigay mo ng jacket, naku, hindi ka makakayakap sa iba. Never mo silang mababalikan. Kasi napalo ka ni Lolo. Ganun ang ano, guys. So, lahat ng experience natin, let us share na lang. Wait lang ha, tabuksan ko yung door. Nandito na husband ko. Ayan guys, balik tayo. Ayan. Oo, binawasan ang saging ko. Ayan. Tsaka yung ano guys, yung tawag doon, yung pag-jacket nga. Kasi kagabi doon ako nag-attend. May umakyat doon na isang ano siya, parang staff ng YouTube, ng YT, kay Madam Ingrata. Foreigner siya. Yun, pinag-usapan yung mga ganun, tapos yung sa watch hour. Pati yung ano guys, yung yung sabi 'di ba may i-ano mo ako, panoorin mo ang mga video ko, papanoorin ko din ang video mo. Wag niyo din anuhin talagang wala daw papasok na watch hour. Wala daw papasok na watch hour. Kaya sariling sikap na lang pag may bago kayong mga videos, 'di ba kami gaya ako pag nag-sub ako, binibel ko 'yon para at least pag may bago kayong upload, yan panoorin ko. Kasi, yun ang ginawa ng ano eh, yun daw yung sabi minsan malaki ang bawas. Yan. Manong Jukli, tinapos na kita, sabi ni Mami Mel. Ayan. Yan guys, inano na kayo, niyakap na kayo ni Mami Mel guys. So yan, 'di ba? Give the love that lasts. Don't give the love that lasts in a day. Thank you so much sa pagpunta nyo sa akin. Ayan guys, ayan, okay lang na mag-ano kayo, basta yun nga ang usapan natin, 15 minutes out, then balik ulit pag ano nakapangisda. So mamaya siguro mas dadami pa tayo, may darating pa mamaya kasi maaga pa para bukas ang oras ni host. Ayan, kagabi nag-LS ako 4 hours. 4 hours ako nag-LS. So, ayan, Manong Jukli, OTW na ako sa bahay mo, Mami Mel, at yayakapin kitang mahigpit. Yan. Ayan na. Yes, Manong Jukli, kasi sana makaano si Mami Mel ulit. Yung binawas na banana ni Lolo sa kanya, maibalik. At ano na lang. Malaki na ba ang WH mo, Mami Mel? Sa kahos yung madami ka nang naunahan pero kunti lang bumalik sa'yo, napansin din ni Lolo. Kaya nga, 'di ba si ano yun eh, si Mami Nelds. Si Mami Nelds din, ay si Mama Bear. Ganon ang nangyari, inubos niya, inunahan niya, ang dami-dami. Kinabukasan, hindi na siya mag-ano, kasi walang bumalik. Nung walang bumalik, ang ginawa sa kanya, hindi siya makapangisda. Hindi siya makapangisda. Kaya lahat ng pumunta sa kanya hindi din niya nabalikan. Gano'n ang ginawa din Mami Mel. Hindi na makaisda, yes, hindi nakaisda talaga, hindi siya nakaisda. Siya na lang ang pag gustong uma-attend siya sa mga LS pero yun nga, pag may nagsa-shoutout sa kanya, hindi siya makaisda agad-agad, hindi na siya makaisda. So, after 45 days bago siya nakabalik. Yun daw ang ganun kahaba ang sa kanya. Ang ni Lolo. Yung isa naman naming friend, hindi niya na-check lahat. 'Di ba kailangan natin i-check yung mga videos natin. Kung nailagay natin doon na no, it's not made for kids or
Yes, it made for kids, ganon. According to Miss kay Madam Ingrata D. Ortiz, 'di ba, halimbawa nagpunta ka sa park, nagkuha-kuha ka ng video. Not intention mo na may makuha ka na may parang may dadaan sa'yo na kids. So, ang ilalagay nyo daw doon, no, it's not made for kids. So, nagkataon lang kasi na may bata doon. Pero, kung birthday party, children's party, or basta event ng mga kids yan, ilagay nyo daw doon, yes, it made for the kids, para daw hindi i-off ni lolo yung mga mga comment section natin. Yun. Hanggang mamaya mayroon pa siya kung puntahan nyo din, try nyo. Kim Ben James, BG. Yes, Kim Ben James, okay lang mag-BG ka. Then, kindly check naman dun sa mga nagbigay ng pagmamahal sa'yo. Risbakan mo ng totoong pagmamahal din mamaya. Tingnan mo na lang yung mga bakas nila, nag-iiwan sila ng bakas. Maraming salamat. Still, I have the 11 million viewers and 15 thumbs up of love to Ate Bicolana. Thank you so much, guys. Maraming salamat. Maraming salamat sa pagsuporta. Ayun. Tapos yung mga ninja, kung may ninja daw, kailangan may video din yung ninja, may isang video din yung ninja, may subscriber din. Para at least hindi na ni Lolo. Hindi na find out ni Lolo na yung ginawa mo. Tsaka kung gagawa kayo ng ninja, hindi parehas ng email, ng Gmail ninyo. Mahirap yung ganun talaga. Ang hirap-hirap. Ayan. Ayan, Mami Mel. Pag second strike, 90 days na. Yes, totoo. Totoo po yan, Mami Mel. Sa kay ko yan, nalaman ko lahat yan doon kay Ma'am Ingrata, tsaka kay Gorgios na YouTuber din. Ang niya is sobra 20,000 ang niya. So, ganun siya ganun kaya 'di ba sabi ko, we have to follow instructions kung ano yung mga do's and don'ts ni Lolo. Sundin na lang natin kasi mamaya nga sabi ko ang naaanuhan ko kung mga pasaway tayo baka mamaya pagising natin wala na yung white tea. Inalis na, iniba na naman, o 'di ba? Manong Jukli, pag full strike ka na, unti na tatanggalin ang nayayakap sa'yo gang maubos na. Ay, Diyos ko, ano yung parang cancer, Manong Jukli. Ayan ni Manong Jukli, guys. Ano pa lang siya, nag-start ulit siya, back to zero siya kasi winala ni Lolo yung sa kanya. O, tingnan mo, at least nadagdagan ka ngayon, Manong Jukli, 144 ka na. So, pag na 150 ka na, road to grade 2 ka na. Okay lang, keep going lang tayo, guys. Ako nga, hindi ako makapaniwala na makapag-reach ako ng 800. Ay, 800 na ba ako, guys? Tingnan nyo nga kung 800 ng banana ni host. Pag nangisda ako nakakuha ako ng 20 sa isang araw, ini-stop ko na kasi natatakot nga ako. Ayan, Manong Jukli, 70 yakap lang allowed daily. Okay. Naka 20 pa lang naman ako, Manong Jukli. Kasi gusto ko nga matapos ko yung grade 7 ko, kaya medyo inano ko. Hindi ko alam kasi kanina nag-start ako ng LS. Na ako, 793. 793 ako nung nag-start. Ayan. Mom makes me happy. Ay, grabe naman po. Yes. Ayan, still in the house. My Hope Abelnela. Shout out to all. Yes, shout out to you. Let's welcome. Guys, ayan, pumasok na sila. My Hope Abelina, shout out to you. Let's welcome Mr. Bruno Manlapa, host. Guys, sino pa di ko nadikitan. Ayan. And Sus the Greedy Husky. Hello, my friend. Hello to you, Mr. Sus the Greedy Husky. Thank you so much for that nansak of love. Ayan, ma, makes me happy. Sobrang higpit pala ni Lolo. Yes, ma. Yes, mommy makes me happy sobra. Kaya we have to follow the rules and regulation ni Lolo Whitey.
para makapag-move on tayo. Kasi pag hindi tayo talaga sumunod, talagang ano eh, talagang papaluin niya tayo. Kaya we have to stick to the rules. Aha, Manong Jukli, buhay pa naman yung luma ko pero di ko na pinagalaw. Yes, Manong Jukli, ito na lang Manong Jukli yung ano mo. Zeus the Greedy Husky, glad I caught you, Steve, my friend. Yes, it is, Mr. Zeus the Greedy Husky. Thank you so much for coming to my LS. And you are very much welcome. My pleasure, sir. Thank you so much. Ayan. Mami Mel, Zeus the Greedy Husky, hi sa'yo. Foreigner siya. Zeus the Greedy Husky, hi Mami Mel. Ayan. Mami Mel, bro naman lapas ako. Hihi, unahan mo ako, balikan kita, nasipa kasi ako ni Lolo. Yes, guys, you have to understand, Mommy Mel. Hindi po kasi si Mommy Mel makapag ano ngayon, kasi nasipa siya ni Lolo, hindi siya makapangisda. Kaya guys, nakikiusap ako, we have to support Mommy Mel. Then, ano na lang siya, mag-love back na lang siya sa atin after nung binigay na araw na matapos yung sipa sa kanya ni Lolo. Kaya guys, please, support Mami Mel. Ayan. Mami Mel, Bruno Manlapas, My Hope Abelnela Dana. Ayan. My Hope Abelnela at Bruno Manlapas, unahan na kita. Ayan, nag-unahan kayo guys. Ayan. Kim Ben James BG, yes, BG ka Kim Ben James, mag-BG ka lang dyan. Okay lang kay Ate Bicolana, go lang tayo. Just keep moving guys. Bruno Manlapas, Mami Mel, dan ako sa'yo, dati pa. Yes, siguro. Nasipa lang siya. Bruno Manlapas po. Manlapas po, yes. Mami Mel, Bruno Manlapas, sige, balikan kita ng isa ko account, Melanie's Infinity, wag mo na siya balikan, yes. So guys, let's keep moving and support each other guys, para at least makapag-isdaan kayo guys. Let's support also Mom Makes Me Happy and Manong Jukli. Yan, mga bago kasi sila din sa YT World. Hello to you, Sis the Greedy Husky. Hello to you, my friend. Are you still here? Mr. Greedy Husky. Oh my God. Yan, napaka ano niya, ang dami niyang dogs. Puro dogs yung ano niya, ang gaganda ng mga aso niya. Ayan. My Hope Abelnela at Bruno Manlapas. Dan pero sirado bahay mo, hindi kita maiwan ng bakas. Ayan, naka-close ang mansion mo, ang hardin mo o ang farm mo, Mr. Bruno Manlapas. Sabi ni My Hope Abelnela. Manong Jukli, BG lang mihos. Yes po, Manong Jukli, it's okay. Thank you so much for the support talaga. Very supportive ka po talaga pag nag-LS ka. Ako. Garadius with Love at Bruno Manlapas, hello sa'yo. Ayan. Guys, don't forget the love of Tamsak to Ate Bicolana, guys. Maraming salamat sa pagmamahal nyo sa akin and you have to support me every day for my LS. Okay, still I have the 10 million viewers. 16 love of Tamsak to Ate Bicolana. Thank you, thank you, thank you so much. Hello to Gara, this is with love. Gandang Hani, Darna Alec OFW, Manong Jukli. Hello to you, my friend, my Hope Abelnela. Hello to Mami Mel. Big shout out to you, Mami Mel. Hello, shout out to you, my friend, Bruno Manlapas. Hello to you, BG lang, si Kim Ben James, BG lang siya. Ayan, hello to you, my friend, Zeus the Greedy Husky. Hello, hi, Mami Mel. Sabi ni Zeus Greedy Husky. Ayan, hello also to Lance Mastura. Are you still in the house? Hello, Ida Carl Tibis, Kim Ben James, Gian Abelido. Ayan, nandiyan pa sila. Guys, i-ano na lang ninyo. Ayan, pero na-ano nyo na kasi nagkaunahan na kayo kanina. So, we expect more to come. Marami pa, marami pa. Ayan. My Hope Abelnela, Manong Jukli, puntahan na kita. Sige guys, magmahalang kayo.
Give the love that lasts. Don't give the love that lasts in a day. So guys, let's keep the ball rolling. Stay lang kayo, usap-usap tayo. Anong mga experience natin sa YT? Ayan, si Mami Mel, napalo siya dahil yung isda-isda, ayan. Pero si Mami Mel, na ano, babalik din yan Mami Mel, hindi namin inubos yung saging mo. Ayan, 930. So, 70 na lang. Gagraduate ka na din, Mami Mel. Ayan, guys. Kung hindi pa kayo nakayakap sa akin, also hug me. And I will hug you back later. Ilan na kaya ang saging ko? Kanina nag-LS ako 793, so 7. Shout out ako ng bongga. Ayan. So, iwasan natin yung CPR. Kaya, ganyan. Pag mag-LS tayo, dapat talaga walang nare-receive na voice. Kasi, nakakatakot. Nakakatakot yung mga nangyari. Si Manong Jukli, ayan, na ano siya, na binigyan daw ng cancer ang kanyang isang account. Kaya ito na siya, si Manong Jukli na siya. Paunti-unti daw inalis yung saging. Tapos biglang nawala. Ayan, guys. Mhm. Okay. Yan. Mahaba-haba pa ang lalakbayin natin. And still, I have the 1.5 hour na ang tinakbo natin, guys. So, mahaba pa tayong mag-uusap. Mag-share tayo ng mga ano natin. I-share natin yung mga karanasan natin para at least ma-aware din tayong lahat. Tingnan mo si Mami Mel, shinare niya na sinipa siya ni Lolo dahil sa mga banana. Binawasan niya, binawi yung banana. Kaya, ayan. Mag-check ng mail everyday. Gayon ang gawin natin pagtapos na. Bago matulog, ano tayo. Ayan, ma'am makes me happy. Hello, guys. Ayan. Ayan na, boss sa diklakay, matik tamsak na hos, maray na banggi. Maray na banggi man sa imo tabi, boss lakay. Boss lakay is from Trupang Kailokanuhan si Boss Lakay. Boss Sadik Lakay. Hello sa lahat, magandang gabi. Guys, si Boss Sadik Lakay, money na ang bahay niya. Kaya pag dadalawin nyo, pag dumalaw kayo sa bahay ni Boss Sadik Lakay, huwag nyong hawiin ang harang ng bahay niya. Tapusin nyo, hantayin nyo na matapos ang harang niya bago kayo pumasok sa kanyang bahay. Ayan. Nag-iipon ng sintabo, kaya ayan guys, tulungan natin sa kanyang sintabo. Big shout out to you, Kim Ben James, BJ. Yes, I know Kim. Sige lang Kim, okay lang. Mamaya anuhin mo ng ng pagmamahal mo yung mga yumakap sa yung balikan mo. Ayan guys, si Boss Sadik Lakay guys, kung hindi nyo pa kaibigan, kapamilya, katribo, si Boss Sadik Lakay, let's bolt into the house of Boss Sadik Lakay. Ayan. Makes me happy. Sa mga gustong magmahal sa akin, mamahalin ko din kayo ng totoo. Yes. Boss Sadik Lakay, sino pa ba di ko kadikit dito? Unahin ko. Ha ha ha. Boss Sadik Lakay, andyan po si Mami Mel. Pinakamagandang babae sa balat ng lupa, si Mami Mel. Nandyan din po si Mom Makes Me Happy. Yan, mga bago din pasok yan sa akin, kaya mahalin mo din po, Boss Sadik Lakay, if okay ka ngayon, no? Kasi uunahan mo. Hindi siguro busy si boss. Ayan. Nandyan din si Kim Ben James. Ayan. Mami Mel, My Hope Abelnela. I think My Hope Abelnela, nagkayakap na kayo. Ayan. Sabi ni Boss Sadik Lakay at Mom Makes Me Happy, watching na po. Ayan. Hindi busy ang ating Boss Sadik Lakay ngayon, kaya nang uuna na siya. Kaya guys, eto na. Give the love that lasts. Don't give the love that lasts in a day. So, keep the ball rolling, guys. Ayan, si Boss Sadik Lakay. Inuunahan kayo. So, mamaya, i-hug back ninyo siya.
Yung bahay niya, guys, may harang na. Kaya wag niyong hawin ang harang ng bahay ni Boss Adiklakay. Antayin niyo yung harang na matapos bago kayo pumasok. So, still have the 10 million viewers, 17 thumbs up of love. Thank you so much. Ma makes me happy. Later po ako manood sa bahay nyo at sa Diklakay. Yes. Sige, ma makes me happy. Kasi, spend time to love sa, kay boss sa Diklakay. Medyo mahaba-haba ang niya, ang harang niya. Kaya, dapat tapusin din bago pumasok sa bahay niya, matapos muna yung harang. Ayan. Thank you so much, guys, sa pag-support nyo sa akin. Maraming salamat. Shout out, Gandang Honey. Shout out to you, Garadishes with Love. Shout out din to you, Tol, Darna Alec OFWUEA. Shout out din tayo sa iyo, Gian Abeledo. Ayan. Big shout out to you, Ma makes me happy. Yan, shout out ng bongga, boss sa Diklakay. Then, shout out to you, Kim Ben James. Ayan, shout out to you, Mami Mel. Big shout out to you, Mami Mel. Manong Jukli. Shout out to you, My Hope Abel Nila. Shout out to you. And shout out to you, Mr. Sus the Greedy Husky. Shout out to you, Ida Carl Tives. Shout out. Ayan, marami pang shout out na nandito. Maraming salamat sa inyo. Ayan, still in the house, the 10 million viewers, 17 thumbs up of love. Thank you so much. My Hope Abelnela at Juice the Greedy Husky Dan. Yes. From ako si Marvin. Ayan, thank you so much. Cecilia Mimay-tan, wait lang Manay. Okay lang po. Ayan. Manay Cecilia Mimay-tan, anharong tabi ka ani Boss sa Diklakay may harang. Kaya pag dinalaw mo si Boss sa Diklakay, tapos pakitapos man mon at sanharang bago maglaog sa harong. Salamatunon tabi Manay Mimay. Nag-LS ka na din? Nag-start ka na din, Manay Mimay? Yes, sabi ni Manay Mimay Tan. Ayan, si kabayan, si pinsan kong si Manay Cecilia Mimay Tan. Very supportive din po siya. Kaya guys, magsuportahan na lang tayo. Whatever experiences na mayroon kayo, i-share natin sa LS para at least maging aware din po tayong lahat. Diba? Kung may knowledge ka, i-share mo ang knowledge mo para at least magkaroon din kami ng knowledge. Ayan. Okay, sabi ni Manay, di ako mag-ilis. Eyo tabi, sige. Salamat. From Boss sa Diklakay at Cecilia Mimaitan, hello po, going. Ayan, OTW na sa'yo si Boss sa Diklakay, Manay Mimay. Ika na sana ang bahala, tabi magduman sa harong niya. Ayan. Maraming salamat. Maraming salamat. Yung Manay sabi ni Lolo, bawal na daan mag-ilis na haloy. Sino ang nagsabi? Sino ang nagsabi? 4 hours lang naman ako. Yan lang naman, 6 and hindi man ako want to sawa. Ang iba kasi, sobra-sobra naman mag-LS. Minsan, 12, umaabot sila ng 12, 8 hours. Ako, 4 hours lang ngayon. 4 hours lang. Tapos 6. Yun lang yung pinakamahaba ko, yung 6 hours. Everyday man ako Ayun. Sino nagtaram sa imo man ay si Cecilia Mimaitan? Bawal na daw mag-LS ng mahaba. Aha. Tignan ko. 4 hours lang ako.
Mag 2 hours na kalahati niya. Kim Ben James BJ. Ayan, si Kim Ben James, BG-BG. BG-BG, si Kim James. Ayan, wag niyong kalimutan si Kim James. So guys, let's go. Let's go. Let's grow and be positive. Yan guys. I-research ko yan mamaya. Manay Cecilia Mimaitan kay moderator. Ano ko siya mamaya. I-research ko yung sinabi mo mamaya. Ano, para ma-confirm natin. Paminsan may nagsasabi hindi naman karama ang sinasabi kaya kailangan mo pang i-research. So, we gonna have to research it. Ayan, manonood ulit ako mamaya ng may tutorial para malaman natin yan at ma-share ko din sa inyo. Kasi kagabi ang nalaman ko lang kay moderator na pag nag-LS ka, wag mong ipapakita na biniplay mo ang video mo during the live streaming, yung video ng mga viewers mo. Ang iba, di ba, biniplay nila yung ano nila, yung video nila, tas pinapaharap dun sa ano, pinapaharap dito sa ano nyo, sa live stream. Ayan. Manong Jukle, iwanan ko lang nakabukas ako sa LS mo, sa alis ako, salamat. Okay lang po, Manong Jukle, thank you so much. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Manong Jukle. Ayan. Still, I have the 11 million viewers. 18 thumbs up of love to Ate Bicolana. Thank you, thank you, thank you so much. Ayan, guys. Let's give the love that lasts. Don't give the love that lasts in a day. So go, go, go. Let's go. Let's grow and be positive. Mhm. Thank you, tala, tala, ang daming nagtala-tala sa YT. Hindi ako hindi ako marunong sumayaw, kaya hindi ako magtala. Ayan. Yan, shout out, Manong Jukle, shout out to you, Kim Ben James, shout out to my cousin, Cecilia Mimaitan, and our only Boss Sadik Lakay, shout out to you. Shout out also to my Hope Abelnella. Shout out to you, Cici. Shout out to Mom Makes Me Happy. Shout out to you, Cici. Thank you so much talaga sa pag-stay sa LS ko. Ayan, thank you so much. Thank you and shout out to Garad. This is with love. Darna Alec OFW. Shout out to Gandang Honey. Ayan. Shout out to you, Mommy Mel. Shout out to you, Bruno Manlapas. Ayan. Shout out also to you, my friend, Sus the Greedy Husky. Thank you so much for coming. And shout out to Star World TV. Hello to you, Mr. Star World TV. Shout out also, still naka-video lang yung ano, Boss Paxio Pax, kampanya Alexa Migs. Thank you so much. Ayan. Thank you also to Miss Langbaoy. Thank you so much for also to you, Miss Langbaoy. Thank you. Maraming salamat sa kahit nag-BG kasi nagising yung anak niya, guys. Kaya huwag niyong kalimutan, Miss Langbaoy. Still in the house, naka-BG lang. Gian Abelido, naka-BG lang siya. Star World TV. Hello, hello to you, my friend. Ayan, yan, mga foreigner sila, guys. Si Husky, taga New Jersey, I think. Makoy Santos Vlog, hello to you. Ida Cal TV, hello to you. Jiras Vlog PH, hello to you. Ayan, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you talaga. Tisha EK, KJ Mako 8 Vlog, thank you. Maraming salamat sa inyong lahat sa pagpunta. Magsasama pa tayo ng matagal-tagal pang oras, mahaba-haba pa. Ayan, kaya enjoy lang natin. Oh, let's welcome. Hello, sister. I'm back. Yes, thank you to you, my brother, Star World TV. Thank you for the support to your little sister. Thank you so much.
Let's welcome guys, Nags Vlogs. Hello, shout out sa host and sa inyong lahat. Shout out to you, Miss Nags Vlogs. Hello guys, let's be friend. Give love, the true love to Miss Nags Vlogs TV. Hello to you, ma'am. Thank you so much for coming to my LS today. Ayan guys, kung hindi niyo pa katribo, kapamilya si Miss Nags Vlogs, ayan, mahalin nyo ng tunay. Sabi nga, let's spread the love, the true love that lasts forever, not the love that lasts in a day. Ayan. Star World TV, have a nice time, host. Yes, have a nice day to you too, my brother Star World TV. How are you doing today? Okay, a big shout out to my 11 million viewers. 20 thumbs ako vlog to Bicolada Ako Vlog. Thank you so much guys for sharing your time and love to me. Okay, so guys, let's go, let's grow and be positive. Ayan. You are most welcome, my friend. Yes, thank you so much. Thank you so much to you, Mr. Star World TV. So guys, let's give the love that lasts. Don't give the love that lasts in a day. So, alam nyo naman, bigay magmamahal para pagising nung minahal nyo, hindi nawala yung pagmamahal kasi nalaglag, na overripe. Star World TV, I really like your glasses. Oh, thank you so much. It's been 3 years from now. It's been 3 years, I think. Yeah, 3 years that I've changed my eyeglasses. So maybe sometimes, or maybe if I could have more, I have my budget to change my eyeglass, I will. Okay, no, I'm completely free today. Ah, that's why. That's why you are here on my LS today, Mr. My friend, Star World TV. Ayan. Let's welcome my Sisi Gara. Sisi Gara Dishes with Love is in the house. Sisi, dito lang. Yes. I understand, Sisi. You have your work. You're still in the office, Sisi. So, guys, let's spread the love. Okay, shout out. Gara Dishes with Love. So, shout out to you, my brother, Star World TV. Thank you for the support. Welcome to my LS Miss Nags Vlogs. Is in the house, guys. So spread the love to Miss Nags Vlogs TV. Hello, shout out Manong Jukli. Shout out Kim Ben James. Shout out to you, my cousin Cecilia Mimaitan. Hello, and a big shout out and a big welcome to Boss Sadik Lakay. Ayan, guys. Isa-shout out ko na sa'yo. Shout out to you, my Hope Abel Nila. Big shout out to you, Sisi. Mom makes me happy. Shout out also to the Greedy Husky. Thank you so much for coming over to my LS today. My Hope Abel Nila, hello. Shout out, shout out. Yes, Mommy Mel, the beautiful lady. Mommy Mel, hello to you. Shout out. Ayan. Hello to you, brother Bruno Manlapas. Hello to you, Kim Ben James. Ayan, mga naka-BG lang sila, guys, but still in the house. Sus the Greedy Husky, hello to you. Shout out to you, my friend. And shout out also to Len Mastura is still in the house, guys. Naka-BG lang. Gian Abeledo, guys, is still in the house. Ayan. Miss Langbaoy, still in the house, naka-BG lang siya guys, nagising yung anak, kaya guys, kung hindi nyo pa kaibigan, katribo, si Miss Langbaoy, bisitahin nyo lang ang kanyang farm at magtanim kayo dyan ng puno ng saging. Ida Cartives, hello to you, Mr. Makoy Santos Vlog, welcome. Thank you so much. And still, naka-BG siya, kambal ni Alexa Migs. And if I'm not mistaken, this is Boss Paxer Pax.
Yeah, shout out, Juliet Luis. Thank you so much for coming to my LS sister. Ayan, Tisha EK and KJ Mako 8 blog. Hello to you. Hello, everyone. Thank you. And my pleasure. Thank you so much to all. Ayan. Sister, you're so kind to me. Yes, I am. I work kind, but you are also kind to me, my brother, Starworld TV. Stay blessed. Thank you. So do I God bless you too, my brother. Boss Sadik Lakay, dito lang host. Yes po, boss. Thank you so much. Ayan, guys. Bahay ni Boss Sadik Lakay may harang, kaya wag niyo pong ihawi ang kanyang harang sa bahay bago kayo pumasok, guys. Ayan, it's only a centavo to help Boss Sadik Lakay. Guys, thank you so much. Still, I have the 10 million viewers still in the house. 19 tansang of love. Very happy to see you all in my LS, guys. Thank you, my brother, Star World TV. You stay and you visit me in my LS. Thank you so much. Ayan. Okay. Oh, my brother, Boss Sadik Lakay at Star World TV watching na. Yes. Star World TV. Boss Sadik Lakay is watching on your videos right now. So guys, give the love that lasts. Don't give the love that lasts in a day. Uh-huh. Star World TV, Sadik subs you. Yes. Boss Sadik Lakay will hug you back. So, Star World TV, my brother is 566. So you are in grade 5, my brother. So maybe tomorrow you're gonna have to work it out for your road to grade 6, my brother. Star World TV. Where is it? Okay. Star World TV subs you. Thank you so much, my brother, for hugging, for loving Boss Sadik Lakay. Is it Star World TV? Yes, I have to go faster. One step at a time, my brother. So that our grandfather Whitey will not spank you. So according to the moderator, it's only allowed as 70 subscribers in a day. So watch it out. So guys, let's go, let's grow and be positive. Ayan. That's my brother, Star World TV. Star World TV has the greedy husky is in the house. Shout out. Yes, your advice is good. Yes. You take my advice, my brother. Take my advice, my brother, and I will take also your advice once you get there to the peak of the Whitey world. Where can I find Whitey rules? You search it in the Google. Brother, you search it in the Google. Let's find it in the Google. And if you are a friend of Madam Ingrata de Ortiz, she do every day Madam Ingrata de Ortiz always do the tutorial every day in her live streaming. You can find Madam Ingrata or you can search it in the Google. Okay, I will search it in Google. Okay. Thank you, my brother. You have to do it so that you can be aware of all the rules and regulation in the whitey world so that we can grow and grow and grow and we can find a greener pasture in whitey. So guys, keep the ball rolling. Mahalin nyo na ang mga hindi nyo pa minahal dyan. Welcome, sister. Thank you.
Well, you're welcome to. Okay. So we have to s- do the whitey step by step para at least 'di ba wala tayong mababiolate na rules ni Lolo. Star World TV. Boss Sadik Lakay, Gandang Honey, Garadises with Love. Ayan, Nags Vlog. Ayan, Manong Jukli, Kim Ben James, Kian Ablibado, Cecilia Mimaitan. Ayan, Moms Makes Me Happy, My Hope Abel Nela. Ayan, nandito pa, still in the house, guys. Thank you so much for the support. Ayan, I'm gonna have to shout out. Garadi Sesh with Love, Gandang Honey, Darna Alec OFWUEA, Bruno Manlabas, Kim Ben James, Mommy Mel, hello to you, Mommy Mel, Miss Lang Baoy, Sus the Greedy Husky, and Manong Jukle, Kim Ben James, Mommy Mel, sino pa ito? Nandito. Kambal ni Alexa, that's Boss Paxil Pax, and Mate Mariel Balderrama. Okay guys, yan, Ma makes me happy. Mastura. Yan. So guys, keep going. Keep going, keep going, keep going, keep going. Learn to love each other. Thank you so much, my brother. Starward, Starward TV. Mhm. So, kan kay ayan. From Boss Sadik Lakay at Nags Vlogs, watching na po. Ayan, shout out to you, Miss Nags Vlogs. Sabi ni Boss Lakay, watching na siya sa'yo. Ayan, magbahalan tayo. Star World TV, my brother, where do you come from? From what country you are now, right now? In US, ano siya eh, that moment when you that Iran. Hello. Hello, hello, hello. Hello, guys. Ano ako sa liig. Na. 7 million viewers. Ayan, nangisda muna sila kasi kanina pa sila sa akin. Kaya sabi ko mangisda, naubos nilang isda. Kaya nangisda sila. Okay guys, thank you. Ayan, magmahalan tayo para magmahalan tayo. Magmahalan tayo. Ay, 400 plus lang matyawa ko. Kuha ko ng kain. Naka-attend din ako ng MS kanina ni Boss sa Diklakay. Ayan guys. Go, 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 go. Patuloy lang ang buhay natin sa YT. Ayan. Habang nagdadaldal ako, ayan, kumain tayo. Kumain tayo guys ng saging. Kumain din ng saging si Lulu YT. Hindi ko makita ilan na ang saging ko.
Ayan, 7 milyon pa ang nasa bahay ko. Maraming salamat. May 19 milyon akong tamsak ng pagmamahal. Ayan, salamat, salamat talaga sa inyong lahat. Ayan. 9, 9, 10, 11. 11 ako. Ay, 10. Sige. Keep going lang, guys. Yan. 8 million viewers. 19 thumbs up sa vlog ko to. Ate Bicolana. Maraming salamat, guys. Yan. Nanahimik sila. Nagmamahalan pa sila. Sige lang. Isda lang kayo dyan. Nandito lang ako. Iintayin ko kayo. Ayan. Ano tayo? Mag-share tayo ng mga experiences natin para maging aware tayo at i-research din natin sa mga YouTubers na mas nakakaalam kaya ni Madam Ingrata, ni Madam Gorgios TV, Gorgios Vlogs. Ayan, sila na kasi yung mga ginawang moderator ni Lolo Whitey. Kumain. Kumain kayo, guys. Kumain din na tayo. So, guys, hello. Ayan, dyan lang kayo. Magmahalan. Boss, Sadik Lakay, balik ako host ha. Driving muna. Okay lang po. Okay lang po, boss. Thank you, thank you. Maraming salamat sa'yo. Sige lang po. Matagal-tagal pa ako dito. Dito lang. Dito lang ako. Dito lang sa Bicolana. So guys, shout out to everyone. Shout out to everyone. Are you still here? Hello. Shout out kayo dyan. Salamat. Ayan. Kain ako ng kaya nagutom na. Yes po, balik ako ho sa driving muna. Okay lang po, boss sa Diklakay. Take your time po kasi mahirap yung nagda-drive na nagsi-cellphone. Maraming salamat sa pagmamahal niyo sa akin. Tingnan ko sa akin. Ayan. Ganda nga ni boss sa Diklakay. Sisi gandang hani, nag-BG muna yan si boss sa Diklakay ta, nagda-drive siya, driving. Ayan, shout out to Gandang Hani. Garadishes with love, Dana Aliko FW. Manay mi Maitan, ayan, Lens Mastura. Ganda nga nito, Minaw. Okay lang, Sisi. Ayan, intindihin natin ang mga buhay ng OFW. Habang gumagalaw, nagwa-whitey din. Ayan, sige lang, Sisi. Nandito lang ako. Hintayin ko kayo. Mahaba pa ang oras. Ayan. Kumain ako. Saging, Sisi. Nahinog na yung saging ko, Sisi, oh. Hindi na kulay green. Hinog na.
Mhm. Naglaba ka kanina ano? Sisi Gandang Hani? Si Darna ano, wala yata pa internet sila. Binaha yung Al-Ain. Hindi 2 days bago nag-dry, gano'n. Malamig malamig na ba diyan? Kaya hindi siya na-dry? Malamig na sa Qatar kaya hirap mag-dry, kaya nga 'pag malamig kahit dryer mo, malamig pa din. Kinain ko na yung saging ko kaya nahinog na. Pag ganitong buwan din malamig na diyan ano, kasi dito 'pag ganitong buwan din malamig. Parang may yung yelo na natunaw na, ang lamig-lamig. Oh, ayan guys, Romel Pirangco TV. Idol, I'm here again and again. It's okay. Anytime, Brother Romel Pirangco TV. It's okay lang po na bumalik nang bumalik nang bumalik. O, di ba? At least may binabalikan. Mahirap yan kung wala ka nang babalikan. Oo, malamig na. Kaya nga. Ayan, Romel Pirangco TV, sana all. Kaya nga, di ba? Ayan. Gandang Hanis say, Romel Pirangco, hello. Ayan. Miss, Brother Romel Pirangco, kung hindi mo pa katribo, kapamilya, at yakap si Sisi Gandang Haning, dalawin mo na yan. Ayan, 7 million. 7 milyon, ayan. Kasi sabi ko sa mga baguhan, lalo yung maliliit pa yung saging na, pag naisda na yung lahat na nandito, mag-ano sila, mag 15 minutes, labas, tas mga isda sa iba, tas balik naman. Para yung WH, pasok pa rin sa akin, di ba? Kasi ang laki ng bawas nung labas-pasok. Ayan, nagtamsak na si Sarah Gomez. Thank you, Sarah Gomez. Si Sarah Gomez, si ano yan wag nyong yakapin yan, wag nyong mahalin. Si ano ang mahalin nyo, si Gandang Hani. Romel Perangco TV Idol, tanong ko lang, gusto ko rin kasi mag-try mag-LS, kaya lang di ako marunong. Ilan na ba ang banana mo, Romel? Tingnan ko. Mag-StreamYard ka. I-download mo yung StreamYard. Kasi yun ang una kong ginawa. Kaya lang 20 lang doon, 20 hours lang ang allotted time. Brother Romel? 20 hours lang ang allotted time for a month. For 1 month. Kaya pag naubos mo yun ng ilan 22 hours, 2 hours ka, 10 days lang yun. Pero malaking tulong na yun kasi sa 2 oras mo na LS, or kung kaya mo 2 or 1. Pero kung pa isa-isang oras ka muna para i-try mo lang na mag-LS ka, okay lang. Okay lang naman. I-download mo yung StreamYard, tapos ano mo lang yung channel mo sa YT doon, tapos yun, makakapasok ka na sa StreamYard. Punta ka sa Gmail, sa Gmail, i-search mo yung StreamYard, tapos i-download mo siya. Para diretso ka na. Tapos pag natapos yun na mo, di mag-ano ka na rin. Ako kasi nakapasok ako dun sa nung nag-500 ako. 500 plus eh. Pumasok ako dito sa yung tutorial namin na ni Gigi may bulos.
May tutorial din dun. Kayakap mo ba nga ano sa ano, kapamilya mo si Didi mo, no? Need po ba dalawa phone gamit? Pag nag-ALS ka kasi para ma-ano mo, ako kasi dalawa ang gamit ko kasi yung pagbasa direct ako sa phone. Pero naka-LS ako, naka-direct ako sa desktop, naka-desktop ako. Pero kung may laptop ka, sa laptop ka na lang. Pero di ka makakapasok sa StreamYard 'pag phone ang gamit mo, dapat lapit talaga. Kahit anong ano, kasi wala pa puwede na lang kung may banana ka na, ka-graduate na tayo sa banana siguro makadirekta na tayo. Pero hangga't hindi pa ano, Brother Romel Perangco, mag-ano ka kung may laptop ka, mag-laptop ka. Mm. Kasi hindi ako nakakadirekta dun 'no, kasi sabi ano, sasabihin lang sa'yo ni StreamYard, ano, you need to use laptop or you need to use desktop or laptop. Ganun lang ang sinasabi niya. Kaya much better mag-try ka mag-LS sa laptop. Kung may laptop ka, kung wala naman, di mag-desktop ka. Monetize na si DJ Ram. Ayan. Need po ba ng dalawang phone gamit? Ako kasi, nasa ano nga ako 'pag nag-e-LS, nasa desktop or laptop. Tapos 'pag magbabasa ako ng message sa inyo, nakaano ko, nandito kayo. Oh, nandito kayo, phone. Ayan, hindi matagal natin ipakita, mapokpok tayo ni lolo. Ayan. Idol host, thank you so much sa pagsagot, sulit talaga dito. Yan, okay lang kasi dapat mag-share-share tayo kung ano yung mga nalalaman natin para at least maging aware tayo at gaya sa inyo, kasi kami nagdaan din kami sa kagaya niyo bago kami tumaas ang banana, tumaas yung watch hour, ganyan. So, yun, mag-start ka sa StreamYard. Kung may laptop ka, sa laptop ka talaga. Kasi hindi ka makapasok doon. Kahit dito, sa YT Studio, yan, hindi ka makapasok pag hindi ka naka-laptop or desktop. Ayan. Mag-StreamYard ka muna, tapos pagkatapos mo ng StreamYard, turuan ka namin paano pumasok sa ano, ng kadirekta sa YT Studio. Total, nasa 300 plus ka naman na, oh. Di, mauubos mo yung ano, mauubos mo yung StreamYard. Baka 500 ka na. E di pasok ka dito, turuan kita kung saan ako nag-ELS na ano, na nasa studio, nasa YT Studio. Mas malaki ang mas malaki nga lang ang bigay pag nakadirekta kasi sa ano, sa ano. Pero sa StreamYard diyan din ako nag-start pa pag nag-LS ako diyan. Sa 2 hours ko dati, ang binibigay sa akin ni lolo 7 hours, 6 hours, ganun lang. 4 hours yung pinakalas, 4 na oras ang binigay sa akin yung 1 hour ko na LS sa ano, sa YT. Ganun. Pero pag sa direkta ka, mas malaki kasi. Means, ano, sa 2 hours ko, ay 3 hours ko, 30, yan. Magkaiba ba ang StreamYard? Hindi ko kasi na-try yung Streamlabs. Hindi ko na-try yung Streamlabs, ano, Brother Romel. Hindi ko po na-try yung Streamlabs, Labs, kaya ang naako yung StreamYard. Yan ang subo ko na inanuhan. Parehas din naman sila kung alin ang gusto mo. Same din ang process nila kung paano mo gawin. Pero mas naano kasi ako sa StreamYard kasi diyan ako nag-start sa StreamYard. I-try mo din po kung alin sa dalawa ang gusto mo, pwede yan. Mag-StreamYard ka muna bago mo naman i-download ang Streamlabs. Pag naubos ang oras mo, mag-LS ka na, i-support din kita pag LS mo. Mag-LS ka na, i-support din kita.
Magsabi ka lang kung kailan mo. Thank you, idol. Hihihi. Okay lang. Salamat din. You are always welcome. Yan, ganun. Magtatanong. Walang masamang magtanong, di ba? Kaya, kung kayang sagutin, sasagutin. Kasi, syempre nga, ayun, dinaanan yung pinagdaanan din namin. Kaya, go lang. Ganyan lang. Kunin mo na yan, Han. Tip mo na yan. Okay, busog na ako. Kaya go lang support ka namin nila support ka namin ng team nila Gandang Hani, Gara Dishes with Love, Darna Alec OFW yan. Sa StreamYard, pwede ka pa dyan magpaakyat. Ilalapag mo lang yung link, di ba? Doon mayroong invite. Pag nakapasok ka sa StreamYard, i-click mo yung invite, mayroon doon magpapakita ng parang link, ibababa mo sa comment box during the live. Tapos, makakaano ka na, pwede akong umakyat sa'yo. O, di ba? Mag-i-StreamYard ako para pasok ako sa'yo sa LS mo. Kailan ka mag-LS? Bukas? Anong oras? Sabihin mo para support kita. Ayan, shout out sa inyo, sabi ni Baguio Boy. Ayan, Romel Perangco TV, kung hindi mo pa ka-tribo, kapamilya o kaibigan si Baguio Boy, ayan, yakapin mo ng iyong pagmamahal si Baguio Boy. Thank you so much, guys. Shout out to you, Gandang Honey, Gara Dishes with Love, and Gian Abeledo, Romel Perangco TV, The Husky Greedy Husky, The Greedy Husky, ayan, si Star World TV, ayan, 10, 11 p.m. Ayan, Romel Perangco TV, try ko bukas idol 10, 11 p.m. Philippines time. O sige, gising pa ako niyan. Yan. Gandahan bakit di ako makakomment? Saan? Hala, anyari? Bakit naman pumasok? Ayan, nakapasok ka. Nakakomment ka. Anyari sa'yo, Sisi? Sige, Rumen. Ka bukas, tama-tama. Mag-start ako ng mas maaga bukas para pag mo, ma-support kita. Punta kami sa'yo. I-try mo yung StreamYard para at least pag may nagsabi sa'yo na walang hagdan o maglagay ka ng hagdan, yun, i-click mo yung invite doon, ilapag mo doon sa sa comment box, yun, pipindutin namin yun kung gusto namin pumunta kami sa live streaming mo, yung mag-akyat kami, makikita mo kami dyan sa screen ng mga viewers mo. Ganon, ayan. Romel Perangco TV, lagi po yan in and out lang. Sino? Sino ang laging in and out? Ayan. Ayan, Sara Gomez sir. Yan, naka-comment ka na, Sisi. Si Sara Gomez naka-comment na. Ayan. Ayan, lagi po yan in and out lang. Ewan ko si lang yata to. May sinasabi si Brother Romel Perangco TV ng Si Gandang Hani po. Hindi, kanya pa, kasi siya. Brother Romel Perangco. Busy kasi siya kasi, iba yung oras natin, di ba? Iba yung oras nakin sa Pinas, iba din ang oras nyo sa ibang bansa, kaya, oras ng trabaho niya, kaya medyo sa bahay siya nagtatrabaho. Kaya medyo ganyan. Kaya ang iniiwan niya lagi sa akin, si Sara Gomez, sa kanya din yan. Ayan. Hello, Kuya Tuto ko. Wait, kumusta ka ngayon? Kumusta ang mansyon? Ay, so si Kuya Tuto. Saan ka galing? Ba't ngayon ka lang? Gandang Hani. Sabi ni Sisi, Gandang Hani. At Tuto ko, wait. Ayan, si Kuya Tuto. Uy, Kuya Tuto. Ayan, 78 pa lang si Kuya Tuto. Saan ka galing?
Nagtrabaho pa kasi siya, si Kuya Tuto. Ayan, Brother Romel Perangco TV. Suportahan natin si Kuya Tuto Kuwait. 78 pa lang ang banana niya. Baka baka pwedeng mahalin si Kuya Tuto, makadagdag sa banana niya. Ayan, guys, shout out, shout out. Let's grow and be positive. Madalas ako sinisipa ni Lulu. Ay, bakit Kuya Tuto? Hindi nadadagdagan ang banana mo kahit araw-araw tayo nagkita-kita kung saan-saang LS. Kuya Tuto, anong nangyari sa'yo? Akala ko nga 100 plus ka na ngayon, di ba? Anong nangyari sa banana? Kinain ni Lolo? Ayan, Kuya Tuto, attend tayo bukas kung gising ka pa. Mga 10 or 11 p.m. Pinas time, mag-LS. First LS ni Romel Perangco TV. Sipain mo nga ako. Kuya Tuto, sabi ni Ganda nga ni sipain mo daw siya. Ayan, still I have the 9 million viewers, 21 thumbs up of love. Thank you so much guys for the support. Ayan. Ayan guys, ayan. At least, gabi din ang LS ni Romel Perangco TV. So hopefully, lang ako ng maaga. Tuto Kuwait, hawak kamay na kami. Nino, ni Gandang Hani, hawak kamay. Hawak kamay na daw kayo, sisi Gandang Hani ni Tuto. Ayan, Herdang T. Sara Gomez. Okay lang, sisi, sige lang. Go, go, go lang. Take your time. Dito lang ako. Dito lang ako. 8 million ang aking kasama dito. Nandito sila. Shout out to you, Mama makes me happy. Mom makes me happy. Hello to you. Shout out. Gandang Hani, kapit lang. Huwag kang bibitaw naman. Oh, ayan, Kuya Tuto. Sabi ni Sisi Gandang Hani, kapit lang. Huwag kang bibitaw. Ayan. Tama. Huwag bibitaw, di ba? Kahit sinasapo ka na ni Lolo, life must go on pa rin. Okay lang yun, sapukin ni Lolo. Ikaw kasi Kuya Toto, baka sobrahan mo yung pangingisda mo, tapos wala namang bumalik sa'yo. Ayan, lagi kang pinapalo ni Lolo. Nagpasaway ka ba? Nagpasaway ka ba Kuya Toto? Kapit lang, huwag kang bibitaw, sabi ni Sisi Gandang Hani. Kaya guys, ayan, tama ka host. Oo, ganun nga. Life must go on. Hayaan na natin, paluin man tayo ng paluin. Parang magulang din natin yan eh. O, diba? Makoy Santos Vlog is back. Hello to you, Mr. Makoy Santos Vlog. Big shout out to you. Thank you so much for coming back. Ayan. Shout out ho, sabi niya. Kaya i-shout out kita ng bongga. Ayan, Kuya Tuto, andito na. Kung hindi mo pa katribo, kapamilya, si Mr. Makoy Santos Vlog. Ayan. At ikaw din po, Mr. Makoy Santos Vlog. Kailangan natin suportahan si Kuya Tuto kasi ang banana niya 78 pa lang po. Ayan. At palagi siyang pinapalo ni Lolo. Kaya tulungan po natin siya. Ayan. From Sisi Gandang Hani, hi Makoy. Ayan, Mr. Makoy Santos Vlog. Ayan, si Sisi Gandang Hani. Ayan. Hi daw sa'yo. Basta naghawak kamay, wag bibitaw. Kapit lang, wag bibitaw, sabi ni Sisi Gandang Hani. Mr. Makoy Santos Vlog, can I have your thumbs up? Hello, Gandang Hani, unahan mo na ako. Ayan.
So, unahan mo na daw si Mr. Makoy Santos. Ayan. Maraming salamat. Sisi ganda nga ni unahan mo ako, hihihi. From Kuya Tuto Kuwait, magkasama na kami ng bahay ni Idol Makoy Santos. Magkasama na pala ang bahay nyo. Mr. Makoy Santos Vlog. Magkasama na daw kayo. Ayun, si Mr. Makoy. Si Mr. Makoy, Makoy Santos Vlog, malaki na ang bahay niya. 1.75K. Ayan. Give love to me. Spread the love. Give the love that lasts. Don't give the love that lasts and a day. Diba? Ganon. Magmahal tayo ng ganyan kasi baka nagmahal tayo pagising sa umaga, wala na. Star World, Star World, Star World. Nags Vlog, ayan. Mom makes me happy. Hello to you, Sus the Greedy Asking. Hello to you, Star World TV. Are you still there? Thank you so much. Ayan. Magmahalan tayo, Miss Langbaoy. Nandyan si Miss Langbaoy, nagbidi-bidi siya. Again, Abeldido, kambal ni Alexa Megs. Paksiw-paks yan eh. So, magmahalan tayo. Under the sun. Under the sun. Ida Carl TVs. Ida Carl TVs. Ayan. Saka si Ma Makes Me Happy and Star World TV. Manong Jukli. Ayan si Manong Jukli nadagdagan. Si Sigara nadagdagan ng 2. Ayan. Ayan. Saka shout out guys. Shout out. Shout out tayong lahat. Ayan. Mag-shout out tayo. Ayan guys. Ang kulang ko na ng 6. 6 na lang for my grade 8. Tala challenge accepted. Basic Cortez Vlog. Ayan. Puro tala na lang ang makikita mo sa YouTube. Puro tala challenge. Ayan. Shout out to you, my 8 million viewers. Guys, thank you for coming. Ayan, shout out natin ulit sila. Nandyan po si Kuya Tuto Kuwait. Hello sa'yo. Ayan, si Sisi Gandamhani, Gara Dishes with Love, and Darnie Alag OFW. Sir Makoy Santos Vlog, Boss Sadik Lakay. Ayan. I-shout out ko kayo, hanapin kayo. Okay, Mr. Romel Perangco TV, Sarah Gomez. Ayan. Baguio Boy. Nandyan pa sila. Still in the house. Star World TV. Gara, this is with love. Nags Vlog. Hello to you, Miss Nags Vlog. Manong Jukli, Ben James BG lang. Ayan, si Cecilia Mimaytan. Baka nakatulog na si Manay. My Hope Abelnela. Hello to you, my friend. Mom makes me happy. Hello to you, madam. Ayan. Still in the house. 21 thumbs up. 9 million viewers. Hello. Mr. Makoy Santos Vlog, salamat po. You are always welcome, Mr. Makoy Vlogs. Wala kang makita kundi puro tala dance. Tamsak sa host. Ayan. Tamsak sa host, sabi ni Mr. Makoy Vlog. Ayan, tamsak na host. Tamsak na host. Thank you so much. Okay guys. Sige lang tayo. Ayan.
Tuloy-tuloy ang buhay. Ayan, ikaw Mr. Makoy Santos, kung hindi mo pa kaano si Kuya Tuto, paanohin natin ito? Tulungan natin na tumaas yung banana niya sa dami niya ng pinupuntahan na isda, wala daw bumalik na lambat sa kanya. Kaya pinapalo siya palagi ni Lolo. Kasi siguro nasobrahan yung pangingisda niya tapos wala man lang bumalik. Ayan, kaya guys, can you do me a favor to go to the house of Kuya Tutu Kuwait para madagdagan yung saging niya. Thank you, thank you. Andyan pa kayo. 8 million viewers, 21 thumbs up of love to Ate Bicolana. Yan, maraming salamat. Happy na ako dyan. Kahit nag-BG-BG lang si Nam, happy na ako kasi syempre, magkakaiba yung time natin, di ba? Lalo na yung mga OFWs na nagtatrabaho ibang bansa. Ayan. Syempre, oras ng trabaho nila, kaya i-play na lang kayo, iwanan sa kwarto or sa kusina, at least naka-busy sila sa atin. May nakukuha pa rin tayong WH. Kaya guys, kunting intindihan na lang kasi ang iba sabihin, lagi na lang nawawala, ganyan, lagi na lang. Although, sila, pag sumuporta, all the way ka susuportahan. Ayan, kaya, bless naman ako na nandyan sila. Sisi Gandang Hani, Sisi Gara, this is with love. Si Tol, Darna, Alec, OFW. Thank you so much guys. Maraming salamat sa mga pagmamahal nyo sa akin. Yan, maraming salamat. Sisi Gandang Hani, kumusta ang WH natin? Bumalik ba? Bumalik ba yung hiniram ni Lolo sa'yo na WH nung isang araw? Ayan, sabi ni Sisi Gandang Hani, ipapatulpo na niya. Ipapatulpo ko si Lolo. Walastik na Lolo yun. Baka sabihin sa'yo ni Lolo, I don't do that. I don't do that, Gandang Hani. Nakakatawa. Sino? Ay, yung kanina si ano doon kay Eco Deco, nag-attend ako. Mayroong foreigner doon na nagkagusto sa isang YT YouTuber. Tapos sabi niya, mapunta daw dito sa Pilipinas. Tawa kami ng tawa, tapos biglang may sumabi, hello, this is Traffic Tulpo. Biglang nawala. Biglang nawala. Pasaway. Yan. Si Kuya Toto, isama mo. Kung ipapatulpo mo si Lolo, isama mo si Kuya Toto. Talagi daw siyang pinapalo. Physical injury. Physical injury ang kaso ni Lolo kay Kuya Toto. Ay, Diyos ko, natatawa na lang tayo sa whitey world natin. Marasa pa. Ayan, guys. Ayan. Mahaba pa ang lalakbayin natin. Sige lang, dito lang muna tayo. Tambay-tambay. Tambay sa mabuhay. Let's go. Ayan na. Hello ho, si Gian Abelido. Hello to you, Gian. Kumusta ka? Ayan, si May, hindi na siya nag-YT. Busy pa din kasi may bantay pa. Okay lang. Thank you so much. Okay lang, Gian. Patamsak ako dyan, friend si Gian.
Kumusta si May? Hmm, 8 million pa yung nasa bahay, kaya maraming salamat. Sinamahan niyo ako nung matapos ako. Ayan. Mahaba pa, 1.5 hour pa tayo. Kaya go, go, go. Let's grow and be positive. Iyan, hi, salamat. Lagi kang andyan. Yes naman, very supportive siya kahit wala na si May. Kasi si May, tinamad na siya. Ayan pala, si Gandang Hani, isama mo si May de la Cruz, saka si Kuya Tuto. Isama natin. Isama saan kay Tulpo. Ipatulpo nyo si Lolo. Si Kuya Tuto, ang ikakaso daw niya, physical injury kaya lagi siyang pinapalo. Oh. Si May naman, ano yun, serious physical injury, blinak eye siya. O, diba? Si Manong Jukli naman, iba naman ang kaso doon kasi nilagyan daw ang account niya na una, nilagyan ni Lolo ng cancer. Araw-araw daw nalaglag ang saging hanggang sa maubos. Ay, Diyos ko. Naalala ko si Aldi Bakay noon. Si Aldi Bakay, kilala mo Sisi, di ba? Si Aldi Bakay. Sabi niya, naku, na-stress daw siya kasi kinuha ni Lolo yung watch hour niya tsaka yung banana niya, binawasan. Na-stress ako, hindi ako nakakain, hindi daw siya nakatulog. Nag-ELS siya noon. Yung mata niya, yung dito, yung eye bag niya, laki, tas ang itim-itim yung mata niya. Iba-ibang experience sa YT, nakakatawa na, minsan nakakainis din. Sana ay patuloy na yung makuha natin yung WHO. Uy, Gandang Hani, ilan na ang watch hour mo, di ba? Malapit ka na mag-4? Nakaw ni Lolo. Iba. Ang daming kaso ni Lolo. Mapupuna ang opisina ni Tulpo. Iba-iba ang kaso ni Lolo. Magnanakaw. sabi ni Gandang Hani, tina-type ko nga sa Google, taga saan si Lolo. Ginugol ko talaga saan si Lolo. Pag mabasa yan Pax yung Pax, lalabas yan, sigurado ako makikitawa yung kasi. Sabi niya kanina,
Dinemonetize daw siya ni Lolo. Baguhan niya may ultimatum pa kung hanggang saan ang hanggang saan lang ako pwede mag-LS. Sabi niya walang hiya. Ayan na, abangan mo, i-content ko. Laugh trip, mag-ano yun eh, laugh trip talaga yun, ano, sisigadangan eh. Sabihin mo ginugol ko si Lolo. Kaluka, Jesus. Nag, nagruluha ako sa'yo, ganda, ano, sisi. Patawa si Lolo. Daming nagtiis ako. Ngayon, punong-puno. Ngayon, punong-puno na ako. Diyos, i-content mo sa LS mo. Grabe ang tawanan nun. Sabi nga ni ano, sabi kanina nung at nag-a-attend na viewer doon ni ano, taga Italy. Sabihin daw ano, i-live streaming daw ni Paksiw Pax yung hinanakit ni Paksiw Pax kay Lolo White. Tagal ko nagtiis. Ngayon punong-puno na ako. Still 10 million viewers, 21 thumbs up ng pagmamahal. Ayan, ali kayo guys, makipagtawanan tayo sa mga nangyari sa buhay natin dito sa YT. Grabing kaso eh, si ano lang, si Manong Jukle, cancer daw ang binigay sa kanya ni Lolo. Si Kuya Toto naman, palagyan niya akong pinapalo ni Lolo. Kaya ano yun, physical injury pa lang. Kay Mi naman, serious physical injury. Isa-isahin ko mga kaso niya sa akin. Hello, Mama Lynn. Oh, guys, let's welcome Mama Lynn. Hello, ho. Shout out to all. Shout out to you, Mama Lynn. Hello to you. Thank you for coming. Ayan. Magtawa-tawa na lang tayo, Mama Lynn, sa mga nangyayari sa atin sa YT. Ayan. 511. Grade 5 na si Mama Lynn. Ayan. Kung hindi nyo pa kadikit o kakatribo si Mama Lynn. Ayan, ayan. Ayan, sisigadangan ni-warningan ko sa ginawa niya kay Midi La Cruz. Sabi ni Mama Lynn, kaya nga eh, o di ba? Anong nangyari sa iyo, Mama Lynn? Nililis na kay ipapatulpo na daw si Lolo. Ayan. Ayan. Ano daw, isusumbong na lang ni ano, isusumbong na kay tulpo ni Sisi Gandang Hani. Ayan. Oh my God. Hello, Jing Pahara is in the house. Hello, Jing. How are you? Good evening to you. Thank you so much for coming. Hello, Jing Pahara. Good evening too. Magandang gabi sa'yo, kaibigan. Ayan. Gandang Hani, ipunin nyo kaso ni Lolo Wawaiti. Ako haharap kay Happy Tulpo. Panay bawas ni Lolo ng banana ko, sabi ni Mama Lynn. Ayan. Panay daw ang bawas. Ako kagabi, ang kagabi ang nalaglag sa akin 5. 5 ang nalaglag sa akin. Pero okay lang, bumalik naman ngayong umaga. Kaya okay lang, sige lang.
Ang dami ngang kaso ni Lolo. Kay Manong Jukli, ang ginawa ni Lolo sa kanya, binigyan daw siya ng cancer. Kasi yung unang account niya, tinitingnan daw niya araw-araw bakit ito nawawala ng banana. Hanggang daw sa naubos. Oh. Si Kuya Tuto naman, ang ginawa sa kanya ni Lolo, araw-araw daw siyang pinapalo ni Lolo, kaya physical injury ang kaso. Oh. Banana. Nawa ng banana. Hello, Jing! Patamsak naman ako kay host, mga beautiful ladies out there. Patamsak kay host. Thank you, sir. Thank you. Wala akong paki sa banana. WH ko napuno na pasensya ko. Tama. Ang banana kasi, saglit lang kung tututukan mo. Pero, yung WH, puno na ang banana mo, ang WH mo, wala pang kulay. Nandun pa rin. Diba? Sisigandang honey. Kaya okay lang yun. Hayaan ng banana. Mag-WH tayo. Ayan. Hello, Jing Pahara and Mama Lynn. Good evening to both of you. Okay. Bigyan niyo ako ng thumbs up. Ayan, guys. Tatamsak si Ate Bicolana. Maraming salamat sa inyo sa pagpunta nyo. Magkasayahan tayo dito. Grabing mga experience ta sa ang iba nai-stress na, ang iba daw hindi na kumain, pero ako kain ng kain. Ayan. Na ako kay sis gandang honey, na sinipon ako sa katatawa. Ayan, hanggang oras ka te? 11. 11 gandang sisi. 11. Isang oras pa. 3 oras pa lang. Ayan. Magtutuos uli kami ni Lolo kung may time ako mamaya. Grabe, magdala ka ng itak. Ayan guys, hello Mama Lynn and Jing Pahara. Are you still there? Ayan guys. Sino pa ang hindi nyo diyang kayakap? Yakapin nyo na guys, unahan nyo. Ayan. Nandyan si Sisi Gandang Honey, Gara Dishes with Love. Darna Alec OFW, Baguio Boy, Manong Jukle, Boss sa Diklakay, nandiyan pa sila, nakabidyo lang. Ayan, andyan si Gian Abiledo. Nakabidyo lang sila guys. Yan, si Tuto Kuwait, Manong Jukle. Makoy Santos Vlog. Ayan, nandiyan pa sila. Kaya, ayan, Lance Mastura. Hello everybody. Hello to you, Miss Lance. Si Miss Lance Mastura. Pamangkin siya ni Sisi Gandang Honey. Thank you sa inyo. Ayan guys, sorry. Ayan. Hello, Lance. Miss Lance Mastura, ayan, may bago tayong pasok din na si Mama Lynn at si Jing Pahara. Ayan, si Jing Pahara is, lagi na yan nandito. Si Jing. Ayan. Lance Mastura at hi Mama, Mama Lynn. Ayan, Mama Halin. Ayan, Mama Halin. Ang galing mo naman, Lance Mastura. Grade 1 ka na. Road to grade 2 ka na. 1, 1, 1, 1, 1 na ang mo. Go, go, go. Go, go, go for more.
Go for more, go for more. More, more, more. Hi, Mama Lynn. Ay, andyan din si Miss Jing Pahara. Naka-busy lang sila. Pwede mo na silang unahan para mamaya balikan. Mamaya ka na lang suklian nila. Ayan. Mama Lynn at Lunch Manstura, hello. Oh, ayan na si Mama Lynn. Ayan guys, don't forget to thumbs up to Ate Bicolana guys. Thank you so much sa inyo. Maraming salamat. Ayan, magmahalan kayo. Spread the love that lasts. Don't spread the love that lasts in a day. Go guys, let's go, let's grow and be positive. Tawa ako kay kay Sisi Gandangani, nakatawa ako sa'yo ng madami. Ayan, magmahalan kayo guys. Para kayo, yan guys. 6:56. Yes. May pag-ibig ka ba? Hello, shout out to Mama Len, Lance Mastura, Gandang Hani, Garadishes with Love, Darna Alec, OFW, Jing Fahara, Gian Albilido, yan, Baggy Boy, Manong Jukli, and Kuya Tuto. Wait, ayan guys. Then Boss Sadik Lakay and Paxil Pax. Ayan. Tuto Kuwait, iniwan ko na ang saging sa bahay mo, Mama Lynn. Ayan. Tapos na sa'yo, Mama Lynn, si Tuto Kuwait. Shout out! Pakitusok ako sa mga di pa nakatusok sa akin. Ha ha ha. Ayan. Tuslo kaayo, guys. Tuslo ka. Tuslo ka. Tuslo ka ninyo. Tuslo ka ninyo ang balay ni Gandang Hani. Ayan. Shout out to everyone. Hello guys. Ayan. Mama Lynn and Jing Fahara, hello to you. Are you still in the house? Magmahalan kayo dyan. Magmahalan kayo dyan. Dahil nandito lang ako. Hihintayin ko kayong lahat. Ayan. Shout out to you all guys. Shout out to you. Ayan. Ang dami nila. Mama Len. Ayan, si Jing Pahara. Where are you, Jing? Nandyan si Jing. Baran natin. Para mabawasan yung natin. Kumain ka na ba, Terada? Hindi pa. Kumain lang ako saging.
Saging ang kinain ko, mamaya na ako kakain ng rice. Tapusin ko lang ito. 1 hour pa. 1 hour na lang. Tapusin ko lang para naka 4 hours din ako. Ayan. Mama Lynn, tutukuit. Sige, sa ingin ko na lang. Wait mo ako ha. O, ayan. Pantayin mo si Mama Lynn. Ayan, Mama Lynn, pakitamsak naman ako. Ayan, sa mga hindi nagtamsak, itamsak ako. Ayan. Ayan, bukas itatanim ko na ito. Pero ang ganda na niya, oh. Ayan. Mama Lynn, done na host. Okay. Thank you po. Maraming salamat, Mama Lynn. Thank you so much. Ayan. Thank you so much po. Thank you so much sa mga tamsak nyo. Maraming salamat. Still, I have the 6 million viewers. Ayan, guys. Thank you so much. Bayad. 500, grade 5 si Mama Lynn eh. Grade 5 siya. Ayan. Si Kuya Tuto, lagi daw siya kasing pinapalo ni Lolo, kaya yung saging niya, ganun pa rin. Hindi siya lumalaki. Ilang araw na. Kasi Kuya Tuto, ang gawin mo, basta 70 lang ang iano mo everyday. Pag lumagpas ka na sa 70, huwag ka nang kasi pag walang bumalik, yun, laglagan ang sabi mo. Ako binibilang ko, wala ang 70 sa isang araw. Pinakamataas ko sa isang araw, 20. Ayan. Shout out ulit sa inyong lahat na nandyan. Mama Lynn, ang hirap magkabanana. Mas mahirap, Mama Lynn, ang WH. Mas madaling maghanap ng banana, pero ang WH, mahirap kunin. Madali lang po mag-banana, Mama Lynn. Ako tingnan mo, sinabay ko lang sa WH ko. Kaya nag-LS na ako. Nag-LS ako, tapos sabay nag-banana, sabay nag-upload ng mga video. Oh, talaga. Oh, mas mahirap. 'Di ba 1,000 lang ang banana, pero ang WH 4,000? Ang hirap kuhanin. Kaya mag-LS ka na, Mama Lynn, para sabay mo. Habang nasa grade 5 ka pa lang, isabay mo na, mag-LS ka na. Mag-LS ka na, Mama Lynn, para yung WH mo, sasabay sa banana mo. Kasi mahirapan ka. Mag-try nga ako mag-LS. Yes po, mag-LS ka sa StreamYard. Mag-StreamYard ka. Pero mag-StreamYard ka sa StreamYard or Streamlabs. Yan, i-download mo, tas i-ano mo yung ano mo dyan, para at least maano mo sila. Kaya mahirap ang WH kaysa sa banana. Mas madaling makabanana habang nag-LS ka, pag nakita nila na naka-live ka, pupunta sa'yo, kahit hindi mo kayakap. Tingnan mo ako. Ang pumunta sa akin ngayon na hindi ko kayakap, sinulat ko, 1, 2, 3, 4, 5. 5 yung pumunta sa akin, hindi ko kayakap yun. Sila ang nagyakap sa akin. Kaya, isabay mo na sa LS. Dalaw kami sa'yo sa LS mo para at least yung WH mo pasok sa'yo. Chine-check mo ba yung WH mo, Mama Len?
Sa YT Studio, i-click mo yung dollar sign dun makita mo kung ilan na ang ano mo, ang WH o kaya punta ka dun sa channel mo tas ilagay mo dun yung ano, 365 days din yun saan. Ano po yun? Saan ka ka-base? Saan ka iska-base? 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 StreamYard. Sa StreamYard ka, i-download mo yung StreamYard or Streamlab. Dalawa yan, kung alin ang gusto mo. Kasi ako nag-start ako sa Streamlab. Sa Streamlab, tapos, naubos ang time kasi ang time lang sa stream, naka-base. Ay, nasa Pilipinas ako. Nasa Baguio City po ako, ano, Mama Lynn. Nasa Baguio City po ako. Ikaw po, saan ka po naka-base? Saan ka din po ngayon? Sa ibang bansa ka po? Mag-LS ka na para at least habang maliit pa yung banana mo, para ma-reach mo man yung ano, at least may nakatanim ka ng WH. Ah, okay, Netherlands. Ah, sa Netherlands pala si Mama Lynn. Mag-LS ka na, ma'am. At least may makakakita sa'yo na ano, naka-live ka. May pupunta sa'yo kahit hindi mo kayakap. Mag-try ka na po habang grade 5 ka pa lang, at least ma-reach mo yung banana mo. May nakatanim ka ng WH, palaki na ng palaki kasi pag nakagraduate tayo ng banana, download, LS, download, hindi malaki na yung ano natin. I-try mo na grade 5 ka naman na ako. Ayan, gano'n nga. At Mama Lynn, playing sa bahay mo, ayan. Ayan na, dinalaw ka na Mama Lynn ni Sis Gandang Honey. Nasa Netherlands pala siya, ano, si Gandang Honey, si Mama Lynn. Thank you, Mama Lynn, dinalaw mo ako. Ayan, mag-LS ka na rin, dadalawin ka namin sa LS mo. Tingnan mo si ano, yung isa kanina, si Salamat at Gandang Honey. Sino to? Bukas daw, itatry na mag-LS. Sabi ko, kahit ganun pa lang, mag-LS na din siya. Bukas daw, itatry niya. Si Romel Perangco TV. Mag-LS daw siya bukas. I-download niya yung StreamYard. May twins ako, 4 months. Mahirap. Oo, kaya nga. Opo. Okay lang po. Tiyaga lang po, ma'am. Kasi 4 months pa lang yung baby mo. Baka maano ka. Mabinat ba? Mahirap mabinat ang panganak. Yung mata, mahirap. Kaya okay lang. Okay lang po. Okay lang po yun. Ayan, Sarah Gomez, sir lang. Okay lang. Okay lang, sisi. Thank you. Twins. Kambal ang anak ni ma'am eh. Magaganda yung kambal. Ang kambal ni ma'am. Maganda yung mga anak ni ma'am. Ano? Ni Mama Malin. Si Mama Lin. Ang galing niyo po, no? Kambal. Ang kambal yung anak niyo. Ayan, sige lang. 8 million viewers still in the house. Thank you so much. Saan ko makita si Showtime? Naka-download ka na po ng YT Studio. Punta ka po sa YT Studio. Doon sa YT Studio po, ma'am. Tapos, pag na-download mo ang YT Studio, nandoon lahat, di ba? Mayroon parang dashboard. Ay, may ano, YT Studio. Pag bukas mo, yun, meron ako yan. Bukas mo doon, tapos may ditong side, left side, pag hawak mo ang phone, left side siya. May ikiklik ka doon, pag naglabas yung parang may dollar sign, pindutin mo yun, mayroon doon, kung nandoon yung parang ganun, parang protractor na ano niya, na gauge niya, nandoon yung ano, nandoon yung
kung ilan na ang subscriber mo, tapos dito sa right side, kung ilan na ang watch hour mo. Yun. I-click mo po yung dollar sign doon, to makita mo doon. Ayan. From 5:12 to 5:14 at Mama Lynn. Ayan. Thank you, thank you, thank you. From 5:12 to 5:14, Mama Lynn. Ayan. Yakap ka ni Sarah. Huwag mong balikan. Ayan. Dalawa binigay sa'yo ni Sisi Gandang Honey. Mama Lynn. Yung sa kanya, tsaka yung sa hadis lang sa Ayan. Sarah is watching you now. Wag mong balikan. Oh, wag mong balikan si Sarah. Taninja yun. Si Gandang Honey lang ang balikan mo, Mama Lynn. Yeah, 8 million viewers. 3 hours lang. Mga 3.5 hours lang siguro ako. Mantok ako. Club World. Doon mo yan makita, Mama Lynn, para at least makita mo kung ilan na yung WH mo sa YT. Tapos, i-download mo na rin yung TubeBuddy mo. Kaya nakakatuwa doon. May mga certificate kung ilan na ang nakuha mong banana, kung ilan na yung views mo, at yun, marami pa. TubeBuddy. Hello, still I have the 8 million viewers. Thank you so much. 21 thumbs up of love. Maraming salamat. Ayan. At Gandang Honey, done na ako sa'yo, Mama Lynn. Ayan. Mama Lynn, okay na sa'yo si Gandang Honey. Maraming salamat. Tan, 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 tan. Mag 3.5 hours lang ada ako. Naantok na ako. Pero marami pa naman. Sige, tuloy-tuloy. Hanggang 4. Ayan. May 90 minutes. 50 minutes. Dito pa rin ako, Sisi. Yes po. Alam ko po, Sisi Garadises with Love is in the house. Ayan. Mama Lynn, andyan si Sisi Garadises with Love, si Darna Alec OFW. Kung hindi mo pa ka-tribo, kaibiganin nyo na po. Kain ka na, hayaan mo lang. Oo, kukuha ko ng kanin. Saglit lang. Kukuha ko ng kanin.
Kumain tayo. Ayan, nakalagay ko lang ang ano dyan. Nakalagay ko lang sa harapan ko yung mic para ano, maririnig ko kayo. Kain tayo. Bigyan lang. Oh, sige po ma'am, kasi yung kambal, baka umiiyak na. Sige lang po, basta pag ano, nakabel ka naman po sa akin pag in case na makakapag-LS ka. Support po kita. Si Mama Lynn. Sige po, ingat. Thank you so much, Mama Lynn. Hanggang sa muli. Yan. Pag mag-LS ka po, magbibel naman po, makikita ko naman po, supportahan kita. Ituloy mo lang ang subo. Oo, kumain ako, nagutom na ako. Ano, Kuya Tuto? Ayan. Si Kuya Tuto, ang kaso niya kay ano, kay Lulu Whitey physical injury. Physical injury. Itulpo mo, Kuya Tuto. Ayan. Yan ang buhay na natin ng mga ano, YouTubers. Kumakain na tayo sa kumakain sa harapan ng camera. Bye, Mama Lynn. Ingat ka po. Maraming salamat sa pagdalaw. Yan. Support ka na lang namin pag mag-LS ka. Ikaw, Kuya Tuto, kumusta ang bahay mo? Nadagdagan ka ba ngayon? Ay, 80 na. Ayan. 80 ka na, Kuya Tuto. Sana mayroon pa mamaya. Nasa Netherlands pala si Mama Lynn. Nasa Netherlands pala siya. Siya yung may anak na kambal. Ang cute ng mga anak niya. Kambal ang anak niya. Yung pala si Filipina Swedish vlog. Ang ano nun, ang anak pang ano na, pang apat. Apat yata yung nanganak na siya, cesarean. Akin ba yun?
May 8 milyon pa tayo. Kasama tayo sa 8 milyon. Maraming salamat. May 40 minutes pa ako. Ayan, tapusin ko nang matapos yan. Ayan. Nobu-chan, hello, konnichiwa. Hello, konnichiwa. Konnichiwa to you, Mr. Nobu-chan. Hello. Welcome to my LS, Mr. Nobu-chan. How are you? Japanese siya. Ano, Kuya Toto? Si Mr. Nobu-chan. Hello. Mr. Nobu-chan. Ayan. Malaki na ang bahay ni Mr. Nobu-chan. Mr. Nobu-chan has 1.07. Ayan. I'm fine. Yeah. That's good. Good to hear that you are fine, Mr. Nobu-chan. Thank you for coming. That's it. Sila yung mga mahilig maglagay ng emojis. Mego Gamer Tamsakdan. It's Gandang Honey. Yes. Tamsakdan. It's Gandang Honey. Hello, Memo Gamer. The Gandang Honey. Thank you so much. Ayan. Mr. Nobu-chan. Kuya Tuto and Kuwait. Mama Lynn is in the house. Sisi Gandang Honey. Darna Alec OFW. Gara This is Sweet Love. Baguio Boy. Manong Jukle is still in the house. If you want to be friends with them, let's go, let's grow and be positive. I wake up. Gigising lang daw niya. Just wake up. Arigato gozaimasu. Mr. Nobu-chan. Arigato, my friend. Arigato, thank you. Arigato gozaimasu. Tumawa siya. Thank you, Mr. Nobu-chan. What time is it in Japan? Japan, 11:37. Okay. It's too early. 11:37 a.m. Morning or afternoon? A night. Ay, ahead sila ng Ahead sila ng 1 hour sa atin. Here in Philippines, it's 10:37 night. You eat your dinner na. Mr. Nobu-chan. Tight.
Me, I'm just taking my dinner. Thirty minutes. Thank you so much. You are YouTubers are amazing. Yes, you are also amazing because you are one of the YouTubers. Respect to you. Yeah, I respect you too. Thank you for visiting my LS today, Mr. Nobu-chan. Thank you so much. That's my pleasure that you are always in my LS. Lucy Torres. Ang daming tamsak Dante. It's sunny. Okay. Isn't is isn't it tight? What this one? This one? My headphone? Or what type do you mean? Is it is it type? What do you mean, Mr. Nobuchan? Thank you so much, Sisi Gandang Honey. Tired. Okay. You have to rest now, Mr. Nobuchan. It's okay. It's okay if you're going to rest, take a rest, and have a good sleep. And don't forget to thumbs up. Thank you so much, and you're giving me time to be here in my LS every day. Thank you so much. But then you have to to bed, get to in bed, and have a good sleep. Sipok, sipok. I'm tired. Yeah, I know because you work the whole sleep when it's tight. Okay. Sleep when it's tired. Oh, tired, tired, tired. Hmm. Me, I'm going to sleep after my LS, or maybe I gonna have to edit some videos before I go to sleep. Mhm. What do you do in life, Mr. Nobu-chan? Tumutawa siya. Respect to you. Yeah. Here lang, ti. Okay lang, Sisi Gandang Honey. Ayan. Ano, Sisi Gandang Honey, meet Mr. Nobu-chan from Japan. He is from Japan. Are you from Tokyo, Mr. Nobu-chan? Respect to you. Thank you so much, Mr. Nobu-chan, for the love and respect.
Thank you so much. Paikutin ko lang mga galamay ko. Okay, sige. Naka-live si ano, lagi kang hinahanap si Paxew Pax. Itamsak sa'yo lagi yan sa LSQ. Okay. Oh, you're from Tokyo. Wow. You know what? You have a very beautiful and clean country, Japan. Maybe if I have maybe sometimes if it's God's will we can travel to go to Japan and some other countries. What do you do in life, Mr. Nobu-chan? Nakita ko siya, nagbo-bowling siya. Ay, uh, mhm. Nobu-chan, 2020 Tokyo Olympic. Yeah, that's the Olympic. Some of the Filipino athletes will go to Tokyo this 2020 for the Olympic, including Hedeland Diaz, uh, the heavyweight lifter, and yung sa skater, sino nga yun? Nag-skateboarding. Tokyo. Is is Tokyo, Japan is so cold right now, Mr. Nobu-chan? Tokyo, Tokyo, Japan. Mr. Nobu-chan. 1 year has started. Yeah. 1 year has started. 1 year has started. Tokyo, Japan Olympics. Hello, everyone. Thank you for staying me on LS. The 7 million. I have 7 million viewers, 23 thumbs up of love. Thank you so much. 1 year has started. Okay. 1 year started. Okay. Ida Carl. 30 minutes more to go. 30 minutes more to go. Thank you again this year. Thank you so much. Thank you so much, Mr. Nobu-chan. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. And may you have a fruitful year throughout the year of 2020. Arigato, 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 arigato. Sabi niya. What do you... Ay, arigato, arigato. Arigato, arigato. Arigato gozaimasu. Okay. Kara Grimfolda, thumbs up dan, honey. Okay, thank you. Thank you, Sisi Gandang Honey. Thank you so much. Wow, ang ano na ni Sisi. Sisi, pasuntukin mo yan sa bahay ko. Yung pinsan mo yan, si Kara, sa grade 8 na. Grade 8 na. Ayan. Welcome. Ayan. Ayan. Mr. Nobu-chan, if you are not yet
including to the list and the list of Gandang Honey, you can be friend with her. Kayo na ni Kara. Kayo na ni Kara. Okay. Thank you. Thank you, Sisi. Maraming salamat. Thank you so much. Ayan. Nice talking to you, Mr. Nobu-chan. If you are tired, it's okay for me that you have to get rest and sleep because tomorrow is another day of your work. Hayaan mo lang may tambay pa na hayaan mo lang may tatlo pa standby lang kunti. Okay lang. Okay lang ano Sisi. Okay lang Sisi. Ayan, 6 million. 6 million ano pa, 6 million viewers. Ayan, 30 minutes pa yung ano. Mga, oo. 14 yan, 20 minutes pa. Okay lang. Thank you so much, Sisi. Thank you so much, Sisi Ganda. Maraming salamat. Thank you so much, Mr. Nobu-chan. Still naka-BG pa si Gian, si Lance Mastura, si Ben James. Ayan, marami. Baguio Boy, Gandang Honey. Ayan, thank you. Sabi ni arigato, sabi ni Mr. Nobo-chan. Arigato. Tapos sa kanila, yung hi, hello, konnichiwa. Konnichiwa. 1 year has started. Yes, Happy New Year to you. 1 year has started. Kasi hindi sila fluent sa English, kaya medyo yung English nila maintindihan. Kaya guys, maraming salamat. Hanggang sa huli, pinagsama-samahan nyo ako. Maraming salamat. Ayan, nandyan yung mga kapatid, pinsan, tiyahin, at lolo't lola ni Sisi Gandang Honey, Gara Dishes with Love, Darna Alec OFW UEA. Thank you so much. Thank you. Maraming salamat sa pagtambay-tambay. Maraming salamat. Ayan. May 5 milyon pa ako. Maraming salamat sa inyo. Standby. Hello, still I have the 6 million viewers. Thank you so much. Thank you so much sa 6 na milyon. 6 na milyong pagmamahal na nandito pa sa akin. Thank you so much. One 10 minutes more to go.
20 minutes more to go. Thank you, guys. Hayaan mo muna, te. Okay lang. Okay lang. Salamat. May 20 minutes pa naman, tas sobrahan ko na lang. Kaya para makaano kasi, umiikot na yung ano, parang sabihin ni Lolo, tama na yung 4 na oras mo. My. Thank you. Maraming salamat. Ayan, may mga very supportive sisi ko. Maraming salamat. Salamat sa inyo, mga sisi ko. Nandito kayo sa akin. Support all the way from the start. Maraming salamat. 20 minutes na lang. Okay lang, sisi. Tapusin ko lang to. Para pag may time ka, mag-LS ka ulit, tapuntahan kita kay mag-ano lang ako, mangisda. Mangisda ako ngayon. Para pag may time ka, umano ka kasi bawiin mo din yung time mo na ano kasi 'di ba palagi kang busy. Para at least mabawi-bawi ngayon pag may bakante. Si Gandang ay si Darna Alec OFW, wala pa yata internet, binha sila. Di ko alam kung anong nangyari doon. Okay, sige. Oo, para pag ano, sisi, ano, habang nagpapaantok mangisda ako. Kaya 4 na oras lang ako para hindi ako maano ni Lolo kasi 'di ba? Malay mo mamaya kunin na naman ni Lolo yung mga time natin kaya hanggang 4 hours lang ako. Diyan magbuo, tamsak dan. Sino naman itong diyan magbuo? Hoy! Sino ka diyan magbuo? Tamsak dan. Ako. Yan, pang ano mo yan, pang ano mo kay Lolo kasi. Ano kaya 'no, sisi, mag-video-video ka tapos hindi, ginugol ko si Lolo kung taga saan talaga siya, hindi ko makita. Patulpo si Lolo Whitey. Kung ano lang tayo mag-edit 'no, kunyari nandoon tayo kay Tulpo tapos ano. Abangan mo gawin kong content. Sige na. Kaya kong edit yun. O sige, ano yung gamit mong editor dun sa mga ganyan, sisi? Yung ano yung editor mo doon? Kunwari andun ako kay Tulpo. Paano gawin yun? Tawa ng tawa. Video cutter. Apps yan? Apps yan? Oo, sige. Sa sa piliin ko yung mga tanong niya. Oh, piliin mo. 'Di ba yung ano, mayroon dun yung isa, gawin mo yun. Ako kaya tinanong kita kasi
ano, si kuya mo, sabi ko yung video cutter kasi yung sa ano niya, Taraki Warrior Warrior niya na channel. Yun sasagutin ko, yes, correct. Lalaking magbibigay ng relief na salanta sa asphalt na disgrasya. Video cutter pala yun. Mhm. Tama, Sisi, gawin mo yun tapos kunyari nandun ka. Tawa na. Jesus, Diyos ko, mag-viral ka siguro. Nakikita ko na kung ano ang gagawin mo, Diyos ko. Wala na naman. Ay, naku. Sabihin ko, Paksiw Paus, ay Paksiw Paks. Sabi, ano, abangan mo si Gandang Ani kay Tulfo. Papatulfo niya si Lolo Whitey. Sabihin ko ako yung pinadala ng mga YouTube rin. Diyos ko, Sisi, ano ba nagagawa mo na naman? Sabihin mo, yung kaibigan ko, blinakay niya. May pinalo-palo, araw-araw pinapalo. Ako, sabihin mo, yung bahay ko ninakawan niya. Sabihin ko, ako yung pili ako ng mga ipatawag ka sa ano, sa channel niyo 'pag nag-viral yun siyempre ise-share-share yan kasi tayo palang nakaisip ng idea na gano'n. Mag-mention ako ng mga tropa natin YouTuber. Oo, oo, i-mention mo dun. Natatawa ako kay Manong Jukli talaga, sabi niya, "Binigyan ako ni Lolo Whitey ng kanser." "Anong kanser?" Sabi ko, "Yung ano, yung una kong ano, Madam Whos, yung, una kong channel, araw-araw niya na, bakit wala na ito sa'kin, araw-araw daw parang nabubulok." Ninakaw na. Mari nagluluha na naman ako sa katatawa sa'yo. Ninakaw ng WH. Gusto kong ibalik ni Lolo. Tapos yung ano, yung kumuha ka din ng saging, ipakita mo. Ipakita mo yung saging. Ay, ambot sa ato. Mahabang panahon na editan yan. Oo, editan mo ng magaling kasi ano, para gawin ko yan Friday. Oo, kasi 'di ba 'pag Friday wala kayong work, yan gawin mo, i-edit mo. Kasi ano sa'yo sa 'pag Friday 'di ba, walang trabaho kaya go na.
Nakakatawa. Hello, host. Oh, Pau Legaspi Vlogs is in the house. Hello, host Dan Tamsak. Thank you. Hello, Pau. Kumusta ang bahay natin, Pau? Kunin ko yung tawagan niya, MDCIDG. Sira ulo talaga ito si Gandangari. Ayan, andyan si Pau Legaspi, guys. Welcome to you, Pau. Maraming salamat. Ayan. May ano ka pa, ayan yung nakabidi na lang silang lahat dyan. Kaya kami ni Gandang Hani nagtatawayan. Ayan, Pau Legaspi Vlog, ayos na ayos po ate, naging busy lang. Okay lang. Okay lang, Pau. Keep going lang tayo kahit busy, at least may pinagkakaabalahan tayo pagkatapos ng mga trabaho, may pinagkaabalahan pa yung yung YT habang nasa bahay. Ayan. Mga kernel na tinatawagan niya, edit ko. Very true, ate. Hihihi. Oo naman, di ba? Yan lang, life must go on. Keep going lang tayo, ganun. Tapos, sundin na lang natin kung ano yung mga rules and regulation ni Lolo Whitey para maabot din yung mga dreams natin na magawa natin kung ano ang magagawa nito sa buhay natin na Whitey. Hihihi. Tapos, yung isang reporter niya napupunta sa bahay kakatok, nalaman ang bahay ni Lolo Whitey. Ayan, Pau Legaspi, ire-report na kay Idol Rapi ni Sisi Gandang Hani si Lolo Whitey. Anong ginawa sa'yo ni Lolo Whitey? Magsumbong ka na kay Gandang Hani. Tawa na tawa si Pau. Isusumbong niya, aabangan natin yan, pupunta siya kay Idol Rapi. Ay naku, Diyos ko naman na nagka-irisip natin. Ayan, si Pau. Pau, ilan na yung bahay mo? Hindi ko makita yung bahay mo ta naka-hide. Madaming madaming views yan, sigurado. Oo nga. O, di ba? Sigurado yan. Pag grade 3 pa lang po ate, okay lang, sige lang. Nag-LS ka na, Pau. Para yung WH mo makatanim ka na ng WH mo. Mag-ano ka na sa sa WH mo. Kung makakapag-LS ka, ayan, mapanood ng asawa ko, sabihin na baliw ka na. Wala tayong magawa. Si Pau. Oy, sis ganda nga ni, sige, pakulong mo si Lolo Whitey. Tapos na magagawa naman ni Pau, dinadalaw niya sa kulungan si Lolo Whitey. Ang gagawin ko din, sasamahan ko siya sa trial court. Ako ang abogado niya. Tuloy ang kaso. Tuloy ang kaso. Hatidan ko ng fruit si Lolo habang nagbablog.
Kunin ko ang tanong ni idol na, "Anong desisyon mo?" Sabihin ko tuloy ang kaso. Double did. Double did ang kaso, 'di ba? May ano siya, mayroon siyang plaintiff, mayroon siyang physical injury, may serious physical injury. Si May. Kausapin mo si May, dapat. Sisi Ganda, kunin mong mga testigo sila May. Yung sakit panga ko. Ayan. Walang magawa na naman talaga si Yani, ayan. 5 minutes na lang tayo, ayan. Pau, nasa ibang bansa ka ba ngayon, Pau? Gawan ko sila video send sa messenger ko. Pinas po ngayon, ate. Okay. Okay, Pau. Ayan. Ayan, mag-aano tayo ulit ng mga WH natin. Mag-LS ka na rin para sunod-sunod tayo pagkatapos sa ano ni Ate Ganda mo sa umaga. Ayan, sunod-sunod. Para suportahan ng ano, WH natin. Suporta tayo sa mga nag-LS. Ayan. Nasa Pinas si Pau. Nasa Pinas na si ano karamihan sa atin ay si Ate Mimay, si Cecilia Mimaytan sa Las Piñas yun. Gandang hani saglit, diyan ka lang, okay lang. Okay lang, dito lang ako Sisi Utay, di pa naman tapos ang time. May 10 minutes pa. 10 minutes pa. Sa Las Piñas yun si Ate Mimay, ang lahat ng nasa ano natin doon sa GC. Puro sila nasa ano, si Gara, nasa Dubai, ayan, Qatar, si Gandang Hani yan. Tayo lang yata ano. Clong Gomez. Tamsakdan, Hani. Okay. Thank you, ang dami. Nakaano na ba ito si Clong sa akin? Mag-ano na ako grade 8 na ako. Ay, tingnan ko nga ulit. Grade 8. Mag-grade 8 na ako. 5 na lang. 5 na lang ang kulang ko sa grade 8. Sa'yo ko pa sila ginamit, te. Sa'yo ko pa sila ginamit. Okay. Lapit ka na graduate, ate. Congrats. Okay nga. Oo nga sa grade 8, at least naisabay ko sa WH kaya ano, mag-LS ka na rin, Pau. Yakap na sila lahat sa ite. Okay. Thank you. Thank you, Sisi. Maraming salamat. Ikaw yung aming ano ikaw yung lakas namin para kay Idol. Tawa siguro niya ni May. Walang humpay na tawa na naman ni May. Tapos si Gara. Tawa naman ng tawa. Diyos ko, mga walang magawa talaga. Tapos kunin mo yung kay ano, kay Pugay na nag-iyak siya doon dahil kay Lulo. 796 ka na talaga? Uy, thank you. 4 na lang. Ayan, 4 na lang. Ganda nga ni. Yung may umiiyak, kunin mo.
Gaya dun sa nag-attend kagabi na ano, Italyano. Kay Madam Ingrata sabi, Mr. Madam Moderator, did you know where is the where do you know that where is the place of the YouTube creator daw? Your connection is unstable. Ala, 4 hours na. Uy, Sisi Gandang Hani. Bye-bye. Pao, thank you so much sa pagpunta. I-off ko na ha. Ay, natakot ako. Nag-ano siya. At least 4 hours na. Thank you. Thank you so much. Maraming salamat. Thank you so much. Bukas naman ulit, Pao. Ayan, kahit na late ka, bukas punta ka ulit. Maraming salamat. Sige, te. Me time. Te, me time. O, sige. Mag-ano ka ha. Kung makapag-ano ka ngayon, sige, bye-bye. Bye-bye. I love you guys. Bye-bye. Thank you, thank you. Mwah. Bye-bye.